Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na, nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Ududri sa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Hunyo 28, tuiga 2025. Sa gihapon, inimolagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Barangay Balabago, People's Corner, humana. Congresswoman Jam Baronda, gin-tour ang mga pumuluyo. Pinagi sinisaya nga social media, kag ginpakita ining proyekto. Para iya sa mga taga-syudad sa Iloilo, state of the art. People's Corner sa may barangay Balabago sa distrito iya sang Haro. Sa bihag nga bahin na Banwa, tubungan PNP bukas sa posibilidad nga makadugang sa kaso ni Kendi ining pagkadakop sang source ni Aljon Halbuna sang illegal nga druga, pisar nga case or case closed na. Nagalibog lang ang ulo naton sini Banwa kay Damir admission sang pagpatay do amo lang ning ginatutukan karon sang tubungan na PNP. But ang resulta sang autopsy examination nga may sexual abuse ang biktima, daw kasubong nga wala na sini nila iya ginasapak. Di karon Banwa, isa naman ini sa nagdugang kag makabig iyang aggravating circumstances. Ining may kantana naman sa illegal sining druga. Istoryanta na dugang karon diri man sa aton sining pagpangalagad. Samtang ang Traffic and Transportation Management Office nag-request ang deputation or gina-request nila kag luyag sini nila nga i-deputize ang mga township marshal sa Iloilo private business hubs, particularmente dira sa may Mega World area. Ngati ining mga township marshal sarang iyang makapangdakop kag maka-enforce sa mga ordinansa o kag ila sini nga iga-issuean or maga-issue sila sang ticket kag ati diri iya manoy diri isettle sa mga magkaladakpan or mag-violate sa bahin sang city government. Anyway, istoryahan tana karon sa aton man sinipray nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay Saudo. Sa iban pagid sini nga mga mainit kag talupangdon man karon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa mga nagapauna nga balita nasyonal naman iya Banwa. Istoryahan taman karon diri sa aton sini nga pagpangalagad ang mga mainit naman nga balita. Sa bahin karon iya sang national scene. Ti sa aton sini nga mga kabombo, ang ginaistoryahan diri karon sa gihapon ang parte iya sa mga Duterte, pero mas labing nakakuha sang atensyon karon sa mga kabombo naton ining piso tubtob 2 pesos nga rollback sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod sining simana. Istoryahan ta na karon dugang diri man sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto mga balita lokal. Kag balikan ta ni karon sa aton sini nga pagpalayag pagkatapos ang Bombo Network News. Wow! Pamatay ang bisa ng Surekill sa pagsugpo ng mga kuhol sa palayan. Hepok ang mga pesting kuhol. Kahit sumisid pa sila sa ilalim ng tubig, paabot ng bagsik ng Surekill. Surekill, patay ang kuhol. Mula sa Jardine Distribution.
Sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shop. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Sabado ay ka-28 sa buwan ng Hunyo taong 2025. Sa ating mga headlines, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology pinawi ang pangamba ng publiko. Ang iniulat naman ay wala umano ang naitalang banta ng tsunami kaugnay ng malakas na pagyanig dyan sa Davao Region. Department of Foreign Affairs pinawi rin ang pangamba ng publiko ukol naman sa posibilidad ng pagkakagamit sa EDCA sites sa mga gera sa Middle East dahil sa pakikialam ng Amerika. Paghahanap pa doon sa mga labi ng missing sabongeros dyan sa Taal Lake, hindi pa rin daw matiyak na masisimulan. Ang Department of Justice ay hinihingi ng tulong ng mga eksperto mula sa Japan. Sa international news naman, Iran Supreme Leader na iniwasan daw ang assassination sa pamamagitan ng pagtatago sa underground ayon niyan sa Israeli Defense Minister. Sa ating balitang palakasan, abangan mamaya ilang free agents sa NBA na nanatiling available ngayong 2025 off-season. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Pinawi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOS ang pangamba ng publiko kasunod rin ng tumamang malakas na magnitude 6.9 na lindol na may naitalahong epicenter dyan sa bahagi ng Davao Occidental. Ayon sa ahensya, walang banta ng mapanirang tsunami sa naturang lugar base na rin sa available data. Subalit ayon nga sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, maaring mag-generate ito ng mga pagyanig pa o mga aftershocks at yan ay sa sea level disturbance na posible rin na maitala. Maaring maobserbahan yan sa may baybaying malapit sa epicenter ng lindol sa Davao Occidental at mga karatig na probinsya. Una nga rito ay tumamang malakas na lindol kaninang pasado alas 7 ng umaga sa may katubigan ng Sarangani Island sa bayan ng Sarangani sa Davao Occidental. At ito ay may lalim na 10 kilometro at tectonic ang pinagmulan. Inaasahan mga kabombo ng PBOS ang posible pa na mga may tatalang aftershocks dahil pa rin sa naturang lindol. Samantala, nilinaw naman po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na ang lindol na yumanig sa may Davao Occidental ngayong araw po ng Sabado ay may lakas na magnitude 6.1 lamang. Taliwas po ito sa naunang napaulat na 6.9 magnitude. Ayon sa ehensya, ang unang magnitude daw ay mula yan sa kanilang automated system at agad namang binago matapos ang masusing pagsusuri ng mga eksperto. Tumama ang lindol sa may karagatan, 85 kilometers po yan, timog silangan ng Sarangani Island sa lalim na 79 kilometers. Naramdaman ang pagyanig sa ilang bahagi ng Davao Region, Sorsogon at Northern Mindanao. Abangan pa po mamaya ang ibang mga update sa pag-uulat po ng atin pong
sister station mula dyan sa may Mindanao. Sa iba pang balita, nanindigan ng Department of Foreign Affairs na maaari pa rin na tulungan ng ating bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte at pamilya nito bilang mga Pilipino. Paliwanag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega noong dinala ang dating Pangulo sa The Hague, Netherlands, ay nanatili ang kanyang pagiging Pilipino at karapatan pa rin na magawaran ito ng anumang assistance na maaaring ilapit sa kanya ng Department of Foreign Affairs. Sa katanungan naman kung maaaring manumpa itong si dating Pangulong Duterte sa Philippine Embassy doon sa the Netherlands, sinabi ni De Vega na maaari itong gawin ng embahada dahil ang naturang opisina ay magsisilbing extension ng gobyerno ng Pilipinas. Gayunman, magiging malaking katanungan pa rin kung papayagan ng International Criminal Court na makalabas ang dating Pangulo at bumiyahe patungo naman ang embahada upang manumpa bilang bagong halal na alkalde ng Davao City, lalo na at hindi na rin anya miyembro ng International Criminal Court ang Pilipinas. Tinukoy naman ng Department of Foreign Affairs official ang legal theory na ang kapangyarihan at otoridad ng embahada ay limitado lamang sa embassy premises. Ibig sabihin, kailangang dalhin si Duterte sa embahada ng Pilipinas upang doon ito manumpa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary De Vega. That he's still a Filipino citizen, so he's entitled to assistance if required. We'll have to see what the ICC agrees. And we're not a member of the ICC anymore. His lawyers will have to argue this. We'll follow whatever they decided, because there's a legal theory that it's only within the premises of the Chancery, the embassy itself, where our consular and diplomatic officials have that authority under the national law to solemnize oath. So he'll have to be brought. Bahagyan ang mga pahayag ni Undersecretary De Vega kaugnay sa usapin ng posibleng panunumpa ng dating Pangulo. Maalala mga kabombo, muling nakapagtala ng ilang usapin kaugnay nga ng pagkakapanalo nitong si dating Pangulong Duterte ng kanyang pagtakbo bilang alkalde dyan sa Davao City. Ito ay sa kabila ng kanyang pagkakadetine doon sa International Criminal Court Detention Facility sa kasagsagan ng kampanya hanggang sa panahon ng butuhan. Samantala, kapwa naman sa The Hague ang embahada ng Pilipinas at ang headquarters ng International Criminal Court. Pinawi naman po na ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega ang pangamba ng publiko ukol yan sa posibilidad ng pagkakagamit sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sites ng Pilipinas sa mga gera sa Middle Eastern region dahil sa pagpasok ng Amerika. Ayon kay Undersecretary De Vega, sa naging pag-uusap ni outgoing Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at US State Secretary Marco Rubio ay hindi napag-usapan ang naturang posibilidad. Bagamat tinalakay anya ang commitment ng Amerika at ng Pilipinas para sa isa't isa kasunod ng pagpasok ng Estados Unidos sa Israel at Iran war. Hindi din natalakay dito ang pagkakagamit sa mga site kung sakaling lumala pa ang tensyon sa naturang rehiyon. Posible rin na niyang masyadong malayo ang Pilipinas mula sa gitnang silangang rehiyon upang idamay pa ang mga site. Inihalimbawa ng opisyal ang pambobomba ng Iran sa Qatar kung saan naroon ang airbase ng Amerika dahil ang naturang bansa ay isa sa pinakamalapit na kapitbahay ng Iran. Maliban dito ay ginit din ni De Vega na may magandang relasyon ang Pilipinas sa iba pang mga bansa sa Middle East. Kaugnay niyan, we're concerned about first and foremost our kababayan in Iran, no? But of course, we're a member of the international community, so we support what the international community is saying, including you and Secretary General. But at least for now, I would believe it when they say that the threat of Iran developing a nuclear bomb has been diminished. What we could worry about is if this is just again now and then after several months we have to do it again, the US will do it again. Hopefully not. Bahagi po yan ng pahayag ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega.
Samantala, patuloy namang umaasa ang DFA na magpapatuloy na ang tigil putukan o ceasefire sa pagitan po yan ng Israel at Iran. Sa tulong naman ng Amerika at iba pang mga bansa na tumutulong para mapanatili ang kapayapaan sa Middle East. Alam mo na tayo mga kabombo ng mga karagdagang report mula sa ating mga reporters. Yung paghahanap doon sa mga labi ng missing sabongeros dyan sa Taal Lake ay hindi pa rin daw mahanapan ng eksaktong panahon kung kailan may sasagawa. Pero ang Department of Justice ay hiningi na ang tulong ng mga eksperto mula sa Japan. Alamin natin ang update mula kay Bombo Grant Hilario. Kinumpirma ng Department of Justice na hindi pa rin nasisimulan ang paghanap sa labi ng mga nawawalang sabongero sa bahagi ng Taal Lake kung saan wala pa rin katiyakan kung kailan itong masisimulan matapos ibunyag ng isang testigo na ang mga biktima ay pinatay at inilibing umano sa nabanggit na lokasyon. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, maglalabas sila ng ulat sa publiko sa oras na ito'y may sa katuparan o masimulan ng gawin. Ngunit aminado ang naturang kalihim na hindi ganoon kahanda ang pamahalaan pagdating sa mga ganitong uri ng operasyon sapagkat anyay kulang pa sa karanasan ang mga tauhan nito. Kaya naman kanya pang inihayag na hihingi ng tulong ang kagawaran maging sa gobyerno ng bansang Japan para makagamit ng submersible remote robots. Ito'y upang mapabilis raw ang paghanap sa mga labi sakaling mapatunayang totoo ang mga impormasyong isinuwalat ng testigong kinilala bilang si alias Totoy. Hindi pa. We will announce when we start already. Pagka-umpisa na. We are also contacting the Japanese government for assistance here. Pero meron naman tayo mga remote vehicle sa DNR na pwede rin gamitin. But the technical expertise and experience, yung kulang tayo. Well, we will ask them to provide us also with equipment. Maalala na unang ibinagi ni Justice Secretary Remulla ang pagkikipag-ugnayan sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard hinggil sa operasyong nais maisagawa. Hindi lamang raw kasi ordinaryong pagsisid sa tubig ang gagawin, kundi kinakailangan rito pati ang mga profesional sa pamamagitan ng mga technical diving team. Ngunit anyay, meron naman raw na silang koordinasyon sa Department of Environment and Natural Resources na siyang magiging katuwang din sa magaganap na paghahanap. Hindi basta sa Taal Lake ang narration. We're doing everything now where we've talked to the armed forces. Kasi meron tayong isang branch ng service, barko lang nila nakakabit yung equipment. So, hindi natin pwedeng dalhin sa lake. Pero meron tayong nakukuha na within the government service sa DNR tsaka sa Navy fragment na willing to undertake the technical diving exercise needed for this. Pero ang talagang mas mahalaga dito, ma-map natin ang lake bed. Kaya naman, pagtitiyak ni Justice Secretary Remulla na kanilang gagawin ang lahat, matukoy lamang ang lokasyon at mahanap ng tuluyan ang mga nawawalang sabongero. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inihayag ni Israeli Defense Minister Israel Katz na iniwasan umano ng Iran Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei ang assassination sa tinaguriang 12 Day of War sa pamamagitan ng pagtatago sa pinakailalim na underground. Saad pa ni Katz na pinutol ng Iran Supreme Leader ang kanyang contact sa mga commander na pumalit sa mga na-eliminate o napas lang na commanders. Maaring napas lang umano nila si Khamenei kung nagkaroon lamang ng pagkakataon na natamaan o namataan siya sa kasagsagan ng mahigit 1 linggong labanan nila ng Iran ay maaaring napatay nila ang Supreme Leader. Matatandaan na sa unang araw ng 12 Day of War na sumiklab noong Hunyo 13 ng kasalukuyang taon, napas lang ang ilang matataas na Iranian commanders at nuclear scientists. Nagtapos naman ang air war sa pagitan ng Iran at Israel sa pamamagitan ng inisyatiba ng Amerika na ceasefire noong araw ng Martes. Sa karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, iniulat ng World Health Organization ang lalo pang paglobo ng bilang ng Mpox cases.
Sa ngayon ay mahigit 6,800 na ang kumpirmadong kaso nito at 16 na individual naman ang naitalapong namatay mula sa 49 na bansa sa buong mundo. Ang karamihan sa mga kaso ay nagmumula pa rin sa African region kung saan 18 bansa ang may aktibong naitalang hawaan. Iniulat ng Ethiopia, Italy, North Macedonia, Republic of the Congo, Togo at Albania ang kanilang unang mga kaso ng Mpox na may iba't ibang clade ng monkeypox virus. Sa kabila naman ng pagbaba ng kaso sa Sierra Leone, may babala ang World Health Organization na maaaring may pagkaantala lamang sa mga ulat at posible pa itong tumaas. Nananatiling isang public health emergency of international concern naman ng Mpox ayon sa pinakahuling pahayag mula sa World Health Organization Director General. Sa mga balita muli sa Pilipinas, suportado ng National Police Commission ang mga hakbang ng Philippine National Police na linisin ang kanilang hanay, lalo na sa mga pulis na mabibigo o kaya naman ay magkukulang sa kanilang tungkulin. Ayon kay National Police Commission Executive Director Rafael Vicente Calinisan sa panayam ng Bombo Radio, dapat ay mabigyan ng sapat na elbow room ito si Police General Nicolas Torre III. Yan ay upang maisagawa ang mga hinahangad na pagbabago sa hanay ng pulisya. Mahalaga niya na mapagbigyan ang bagong Chief Philippine National Police sa kanyang mga inisyatibo na linisin ang hanay ng pulisya dahil tiyak din na babalik sa kanya kung hindi niya ito magagampanan ang trabaho. Inihalimbawa ng opisyal ang 5-minute response time na unang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong pinuno ng pambansang pulisya kasabay na rin ang kanyang pag-upo. Sa mga hakbang ng Philippine National Police na ginawa ay tuluyang pagpapalit doon sa mga non-performing police officials at mga ground commanders at anya ay bahagi lamang ito ng hinahangad na reforma sa hanay ng pulisya. Bagamat inaasahan na marami mga pulis ang maapektuhan o kaya naman ay masasagasaan, tiniyakan niya ng mga opisyal na makakabuti pa rin naman ito sa hanay ng pambansang pulisya at sa mga komunidad kung kapwa ay naghahangad ng mabilis at yan ay pagtugon sa iba't ibang naitatalang krimen. Nanindigan naman ang pinuno ng National Police Commission na kung kakailanganin man na magtanggal ng mga pulis na hindi makakasunod doon sa mga bagong polisiya ay hahayaan naman ito at magiging hakbang yan ni General Torre dahil tiyak na ikabubuti naman ito ng kanilang organisasyon. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Attorney Rafael Calinisan kaugnay ng naturang usapin. Nagbanggit na ng metrics si General Torre kung anong dapat na trabahong gagampanan ng pulis sa tao. Ang sabi niya, 3 to 5 minute response time. Klarong-klaro ang utos ng Presidente. 5 minute response time. So kung ano kinakailangan para maggawa ito sa mata ng publiko at kung kinakailangan na maglipat tayo ng tao para to ensure na makukomply yung utos ng Presidente at ni General Torre, then so be it. Yung mga ibang hepe dyan, siyempre iba'y kaibigan din natin, pero wala tayong magagawa. Ang bottom line ay performance. Kung kinakailangan na tayo mag-ikot ng tao, kailangan natin magtanggal ng tao sa mga pwesto at maglagay ng tao mas mabilis, pagbibigyan natin si General Torre dahil siya ang ama ng Philippine National Police at dapat meron siyang elbow room para gampanan ang kanyang tungkulin. Bahagi yan ang mga pahayag ni Attorney Rafael Calinisan ng National Police Commission sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Hindi pa rin po nakakatanggap ang National Police Commissioner NAPOLCOM ng affidavit of complaint ng itinuturing na state witness sa kaso ng mga nawawalang sabungero na si alias Totoy. Ito ay matapos na kumpirmahin ni NAPOLCOM Vice Chairperson Attorney Rafael Calinisan na kasalukuyan ng nagsasagawa ng inisyal na investigasyon ang kanilang tanggapan hinggil sa mga naging pahayag ni Totoy na mayroong mahigit na 20 mga kapulisan ang sangkot sa naturang kaso. Ayon kay Calinisan, maigi nang lumutang ang complainant para mabuksang muli ang kaso ng mga sabungero at mabigyan na ng kasagutan at hustisya ang mga pamilya ng mga biktima. Nananawagan rin siya sa complainant na dumulog sa kanilang tanggapan dahil maliban sa kailangan siyang makausap at makuha ang kanyang mga nalalaman para marisolba na ang kaso,
ay dapat rin siyang formal na maghain ng reklamo sa Napolco. Nangako din si Kalinisan na hindi nila papalampasin ang pagkakasangkot ng mga pulis sa mga malalaking kaso gaya ng pagkawala ng 34 na mga sabungero at titiyakin niya ng kanilang tanggapan na ito ay agad nilang aaksyonan. Samantala kasunod naman ito ay tiniyak rin na opisyal na hindi magdadalawang isip ang kanilang opisina na disiplinahin at kung mapatunayang sangkot ay agad na tatanggalin sa serbisyo ang mga pulis na ito at hahatulan ng dismissal from service. Naghatid na yan sa atin sa oras na 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mamuna tayo ng karagdagan pang report. Yung mga individual na sangkot sa pagnanakaw ng mga kable na ginagamit ho dun sa kampanya ng Metropolitan Manila Development Authority dun sa No Contact Apprehension Policy ay naaresto na. At ang tanggapan ng Metropolitan Manila Development Authority ay hingi naman ng tulong dyan sa pulisya para naman sa pag-iingat dun sa mga pasilidad at pati na yung iba pang mga kinakailangang hakbang. May balita si Bomboy sa Cotoner. Naaresto na ang 3 individual na sangkot sa pagnanakaw ng mga kable ng CCTV cameras ng Metropolitan Manila Development Authority sa may Guadalupe Footbridge ngayong linggo. Batay sa naging investigasyon, muling bumalik ang mga sospek sa lugar upang magnakaw ulit ng fiber optic cables, ngunit hindi nila napansin ang mga nagpapatrolyang pulis sa overpass. Napag-alamang naibenta umano ang mga ninakaw na kable sa ilang junk shops. Na-recover mula sa kanilang iba't ibang pira-pirasong electrical wirings at ilang gamit pamutol. Sumailalim na sa inquest proceedings sa mga sospek at kasalukuyang nakakulong sa Makati Police. Samantala, makikipag-ugnayan na rin ang MMDA sa Philippine National Police upang paigtingin ang seguridad sa mga pasilidad ng pamahalaan katulad na lamang ng mga CCTV cameras na ginagamit para sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Patuloy ang kanilang pagpapaalala na ang sinumang magtatangkang sirain o kunin ang pampublikong infrastruktura na ito ay isang iligal na gawain at may karampatang parusa sa ilalim ng batas. Ayon kay MMDA General Manager Undersecretary Procopio Lipana, isa sa mga hakbang na ikokonsidera ng ahensya ay ang paglalagay ng mga barrier o harang sa mga CCTV unit na itinuturing na madaling target ng pagnanakaw. MMDA facilities, all facilities ng government facilities, it is responsibility of the police to ensure that wala mangyayaring krimen sa kanilang area. Of course, it's up to them to prioritize kung ano ang kanilang mas tututukan. So, yun nga, kanya tayo mag-request ng meeting with the PNP so that we can appeal to them na and discuss ano ba ang dapat i-priority and to strategize para na mawala na ito o ma-prevent natin yung ganito mga incident. Matatandaan na habang isinasagawa ang testing sa kanilang mga CCTV cameras ngayong linggo, napansin nilang may kakaibang humming sound. Nang magsagawa sila ng troubleshooting, nadiskubre nilang nawawala na ang ilang kable sa CCTV unit na naka-install sa bahagi ng Guadalupe. Para sa Bombo Network News, Bombo East sa Cotoner, nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita, sinimulan na ng Pilipinas at ng France ang pagtalakay sa Visiting Forces Agreement sa Paris ngayong linggo. Dito isasagawa ang unang round ng negosasyon para sa naturang kasunduan na inaasahan na magbibigay daan sa dalawang bansa na makapagsagawa ng joint military exercises sa teritoryo ng bawat isa. Ayon kay French Ambassador Marie Fontenelle-Lassalle, matagumpay at very promising ang naturang pag-uusap kung saan posible anyang matagalan ang proseso dahil sa nature na rin ng mga isasagawang negosasyon. Inihayag din ng French Ambassador na sakali mang humantong ang mga pag-uusap sa paglagda ng kasunduan, ang France ang siyang magiging kauna-unahang European country na magkakaroon ng Visiting Forces Agreement sa Pilipinas. Sa kasalukuyan ng Pilipinas ay mayroon ng Visiting Forces Agreement sa matagal ng kaalyado nito na Amerika na nilagdaan noong taong 1999 at sa Australia naman na niretipikahan noong 2012. Noong nakalipas na taon lamang din ay lumagda ang Pilipinas sa Reciprocal Access Agreement sa Japan na naging epektibo kamakailan lamang kasunod ng ratifikasyon nito. Lumagda din ang Pilipinas sa Visiting Forces Agreement sa New Zealand noong buwan ng Abril at kamakailan natapos na ang negosasyon din sa Canada.
Bombo Sports News. Ito mga kabombo, nananatiling bukas pa rin para sa lahat ng mga team sa NBA ang ilang mga bigating NBA players habang nasa kasagsagan ng off-season. 10 sa mga bigating free agent ngayong 2025 ay ang mga sumusunod. Si James Harden ng Los Angeles Clippers, si Julius Randle ng Minnesota Timberwolves at si Naz Reid ng Minnesota Timberwolves, si Miles Turner ng Indiana Pacers at si Jonathan Kuminga ng Golden State Warriors, si Cam Thomas ng Brooklyn Nets at si Dennis Schroeder ng Detroit Pistons, si Malik Beasley ng Detroit Pistons at Ty Jerome ng Cleveland Cavaliers. Pati na si Chris Paul ng San Antonio Spurs ay kabilang din. Ang mga naturang players, mga kabombo, ay nananatiling bakante para sa mga team na nagnanais magkaroon ng upgrade ngayong off-season matapos ang tuluyang pagbubukas ng free agency. Bago nito mga kabombo, ilang bigating NBA players na rin ang pinakawala ng kanilang team tulad na lamang ng NBA champion na sina Kristaps Porzingis at Jrue Holiday ilang araw mula ng matapos ang post-season. Binasura ng Sandigan Bayan ang 110 million pesos ill-gotten wealth case laban kay yumaong dating Philippine Ambassador to US at Leyte Governor Benjamin Cocoy Romualdez at kanyang may bahay dahil sa inordinately delay o labis na pagkaantala ng kaso sa loob na ng halos 4 na dekada. Sa ruling naman ng Special 6 Division ng Anti-Graft Court, nakasaad na nabigo umano ang Presidential Commission on Good Government na nagsasakdal sa naturang kaso na ipaliwanag ang mahabang pagkaantala sa pag-build up sa kaso para maabot ang trial o pagilitis. Nakaapekto rin anya ang pagkabinbin ng kaso sa alaala ng testigo at sa kalidad ng ebidensya na maaaring maipresenta sana ng mga tagapagmana ng defendants para sa kanilang depensa. Hindi din niya natukoy ng Philippine Presidential Commission on Good Government ang mga isyu na umano'y komplikado at kung paano nakaapekto ang tinatawag na voluminous nature ng mga dokumento sa pag-uusig sa kaso. Nagugat ang kaso laban nga kay Cocoy Romualdez sa inihaing reklamo noon pang taong 1987. May kaugnayan yan sa nasamsam na pondo at shares of stocks ng Palm Avenue Holding Corporation at Palm Avenue Realty Development Corporation o tinatawag bilang PAM companies na pagmamay-ari ng pamilya Romualdez. Pinaniniwala ang parte ang mga nabangkit na kumpanya sa hindi maipaliwanag na yaman ni Romualdez na nagresulta sa pagsamsam ng Presidential Commission sa mahigit 110 billion pesos sa stocks at funds ng mga kumpanya. Ang resolusyon naman ng Sandigan Bayan ay bilang tugon niyan sa motion to dismiss na inihain noong Pebrero lamang ng taong kasalukuyan ng kampo ni Romualdez. Si Cocoy Romualdez ay nakababata pong kapatid ni dating First Lady Imelda Marcos, bayaw ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ama ni incumbent House Speaker Martin Romualdez. Nagsilbi ang nakatatandang Romualdez sa mahabang panahon bilang gobernador ng probinsya ng Leyte at nanungkulan din bilang ambassador ng Pilipinas sa Amerika, Saudi Arabia at China. Karagdagan pang balita. Ibinunyag ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque na may isang organisasyon na tumutulong sa kanya para sa kanyang asylum application sa the Netherlands. Sa isang video, sinabi ni Roque na siya ay tinutulungan ng naturang organisasyon kasama ang kanyang abogado upang ayusin ang mga hawak na ebidensya na magagamit para sa kanyang aplikasyon. Kabilang na rito mga kabombo ang mga ebidensyang naliko mula dito mismo sa Pilipinas. Inihalimbawa ni Roque ang paghahain ng isang non-bailable case laban sa kanya na tinutukoy niya bilang pinakamatibay na ebidensyang magagamit upang patunayan na siya ay naharap sa political persecution. Tinukoy din ng abogado ang kanyang sarili bilang most
popular na nag-apply ng asylum kaya mahalagaan niya na lagi siyang handa para sa kanyang aplikasyon. Muli ring binigyang diin ng naturang abogado na hindi niya mapapatawad ang pamilya Marcos dahil sa napilitan siya na maghiling ng asylum at malayo sa kanyang pamilya dahil sa kinakaharap na political persecution. Una nang inilabas ng Angeles City Regional Trial Court Branch 118 ang arrest warrant laban kay Roque at sa Filipino-Chinese businesswoman na si Cassandra Leong at maraming iba pang individual dahil sa umano'y kaugnayan ng mga ito sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator sa lalawigan ng Pampanga. Mari namang iginiit ng dating presidential spokesperson na inosente siya hinggil sa naturang mga kaso. Mga kabombo, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong araw na ito ng Sabado, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang pinuno ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center na nasa ilalim ho ng Department of Information and Communications Technology o DICT, si Undersecretary Renato Aboy Paraiso at si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. Ito muna, direktahang tanong, Yusek, may na-detect ho ba kayong mga bagong kumakalat na mga peking video? Ito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I heard kasi na may dating lumabas na deepfake video and later on, meron na namang panibago. Meron pa ho ba kayong ibang na-monitor tungkol sa mga kahilintulad na ipinakakalat, Yusek? Yeah, it is born out of both una yung na-monitor natin to sa newly reactivated threat monitoring center natin, which is now focused on the detection of deepfakes and online scams and online illegal gambling. Tapos combination din yan ng mga nag-report sa CICC, which we are very thankful for sa mga nag-report sa atin. So talagang it shows na may pupuntahan yung pagpapalakas natin yung hotline 1326 natin. Okay, mayroon po bang paglabag sa batas o kaya naman ay iba pang mga kakaharaping parusa yung mga nagpapakalat nito knowingly or unknowingly at yung mismong gumawa ng o nag-generate o naturang deepfake video content, Yusek? Oo, ito ay violation ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Violation ito ng Revised Penal Code at sa ibang banda ho, pag may mga nanoloko na violation din to nung kapapasalan natin na Anti-Financial Scams Act, yung AFASA law natin. Oo. Okay, so ang pagkalat po ng deepfake o yung peking artificial intelligence generated video content ay kinababahala na rin ho ng ibang mga tanggapan. Siguro maging ang inyong opisina, lalo pat mga opisyal ng gobyerno yung nagiging target ho dito. Ano pa ho ang inyong so far ang inyong monitoring hinggil dito, Yusek? Hindi lang basta nakakabahala. Even before pa naman kinonsider na namin to na isang banta na makakapanloko sa ating mga kababayan. Ngayon ang banta, kung opisyalis na ho ng gobyerno, it involves national security na ho. So nag-level up na ho yung pagkabahala natin dito. And we would respond accordingly. Ang hinihintay talaga lang ho namin is para makagalaw talaga si ICC is yung designation ng acting authority ho dito para makapag-procure kami ng mas maraming tao at makapag-procure kami ng mga ibang mga kabagkagamitan pa namin para ma-enhance natin yung capabilities natin. Alright. Asek, dito po sa nakalipas lamang po nahalala noong buwan po ng Mayo, nakapagtala din po tayo ng mga insidente ng deepfake videos. Meron na po bang mga napanagot o umusad po na kaso dito, Asek? Yung isang na-detect natin ng eleksyon, yung nag-deepfake, ipobombahin niya daw ang opisina ng COMELEC at ang mga opisyalis nito. Na-apprehend daw natin at ongoing prosecution na ho ito. Yung iba naman na na-detect natin at nagkaroon tayo ng analysis and pag-iimbestiga initially, pinasa na ho natin sa law enforcement agencies na ho na to. Ang yun nga lang nagiging challenge na sa CICC ngayon kasi hanggang investigasyon na ho kami kasi wala kaming law enforcement powers. But tomorrow, talagang ang ating kalihim ng DICT, si Secretary Henry Aguda, talagang considers this as a serious threat
na nagpatawag na siya ng emergency meeting ng CICC Council. Kasama ho yung mga partner agencies natin ng PNP, NBI at saka ng DOJ po. Sa patuloy po na pagkalat ng mga ganito po na deepfake videos na maski nga po si Pangulong Bongbong Marcos mismo ay nabiktima, meron na po bang equipment ang CICC para ma-detect po o kaya naman po ay masolusyonan na po ito? Meron ho tayong kagamitan ngayon to analyze immediately yung mga deepfake videos na yan. Yung sa detection ho natin, yan ho ang talagang mandato at saka tungkulin ng threat monitoring center natin na ginamit natin ng eleksyon. Makita naman natin gaano ka-effective ito. At sa pagkakataong ito, nagkaroon na naman ng pagkakataon na ma-prove ng threat monitoring center ng CICC yung capacity niya to detect yung mga iba't ibang online harms, including yung mga financial scams at saka mga fake news na to at saka mga deepfakes na to. So, pero hindi ko siya sabi na sapat na ito. Kailangan natin magdagdag ng tao, kailangan natin magdagdag ng equipment. Kaya nga ulit-ulitin ko, hinintay lang natin yung designation natin as acting authority para magawa natin ito. Asek, siguro panawagan na lamang din po sa publiko para po maiwasan din po nilang mabiktima ito po mga deepfake videos at saka matukoy po nila kung totoo nga ba o peke ito po mga kumakalat na videos online. Your tips po sa publiko, Asek? Una-una ho, pag ang mga balita ho ay lumalabas lang sa ating feeds kasi usually ito may ginagawa na ng mga scammers Ginagamit na nila yung mga sponsored sites para ipakalat yung mga misinformation, disinformation. In this case, yung mga financial scams, yung deepfake ni Pangulo is used to do a financial scam. So ang pinakamagandang kung gawin ng mga kababayan natin, pumunta mismo doon sa mga verified sites na mga either ng opisina or ng mga personalidad na nakikita nila sa video at i-verify doon kung totoo ba yung balita. Pangalawa ho, pagkaduda-duda, gaya ng nangyari dito sa video ng Pangulo, pwede ho kayo magsumbong dito sa CICC para tingnan kung ma-analyze namin kung ang video ba ay deepfake at ma-action na natin. Hindi lang ito basta take-down. Ngayon, ipapasa na natin sa law enforcement agencies for attribution and hopefully may mapanaguto tayo dito. Okay, with that, maraming salamat po, Undersecretary. Congratulations din sa inyong promosyon bilang Undersecretary ng inyong tanggapan after those challenges. Congratulations, Undersecretary Aboy Paraiso mula dyan sa CICC. At kami ho'y patuloy na makikipag-ugnayan sa inyo, lalo't dito man sa amin ay may mga nakikita ho kami ng mga kahalintulad ho ng mga deepfakes na kumakalat online, Undersecretary. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Undersecretary Aboy Paraiso, tagapagsalita ng Department of Information and Communications Technology at yan ay kaugnay dito sa mga kumakalat nga ng mga deepfakes at iba pang mga AI-generated videos na mapanganib, mga kabombo. Samantala, this is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy pa po ng ating mga balita, inendurso ng Department of Foreign Affairs ang pangalan para sa 131 maritime feature sa West Philippine Sea. Ayon sa DFA, pinirmahan ni outgoing Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang National Maritime Council Resolution No. 002 na nagrerekomenda para sa magiging pangalan ng 131 maritime feature sa pinagagawang karagatan. Ang inirekomendang standard set of Philippine names ay para sa mga bahura, sandbar at iba pang maritime features sa may Kalayaan Island Group na bahagi ng Spratlys Archipelago. Una nang sinimulang pinangalanan ng lokal na pamahalaan ng Kalayaan, Palawan ang 6 na feature noong taong 2020 sa hangaring panindigan ang soberanya ng Pilipinas sa mga lugar na tuloy-tuloy na kinakamkam ng China. Kinabibilangan ito ng Pag-asa K1, 2, 3 at 4 at Pag-asa Reef 1 and 2. Ang pangalang Pag-asa ay hinango po yan mula sa nagsisilbing seat of government ng Kalayaan. Ang National Maritime Council na siyang gumawa nga sa naturang inisyatiba ay unang nabuo naman noong 2024 lamang sa pamamagitan ng Executive Order No. 57 na inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Nagsisilbing chairman dito si Executive Secretary Lucas Bersamin, habang miyembro naman na ang kalihim ng Department of National Defense, Department of Agriculture, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources, Department of Foreign Affairs at National Security Advisor. Ang naturang konseho ay ang bagong mukha ng nireorganisang National Coast Watch Council. Karagdagan pang balita. Pinangalanan na ng Department of Education ang 14 na mga eskwelahan na napili. Yan ay para sa pilot run ng Senior High School Work Immersion Program. Layunin nito mga kabombo ang pinahusay na programa at mapabuti pa yung kakayahan na makapagtrabaho ng mga magsisipagtapos sa K-12 program. Sa inilabas nga na Department of Education Memorandum 052, 4 ang mga eskwelahan na nasa Metro Manila ang kasama sa pilot implementation, 3 sa Region 4A o dyan sa may bahagi ng Southern Tagalog at isa naman sa Region 1 o Ilocos Region, Region 3 o Central Luzon at Region 4B dito pa rin sa bahagi ng Southern Luzon at Region 5 maging sa o dyan sa Bicol Region at Region 7 sa bahagi naman ng Visayas. Maging sa Cordillera Administrative Region at doon sa parte ng Mindanao ay kabilang din ho ito mga kabombo. Sa Metro Manila, isasagawa ang pilot run ng mga aktibidad dyan sa may area ng Raha Sulaiman High School and Science and Technology High School sa lungsod ng Manila at Rizal High School sa Pasig City, Malanday National High School sa Marikina City at Tunasan National High School sa Muntinlupa. Gayon din, napiling isagawa ang pilot run ng programa sa ilang eskwelahan sa Luzon kagaya ng San Nicolas National High School, doon naman sa Ilocos Norte, Angeles City National Trade School, sa Pampanga at Tansa National Trade School sa Cavite at Mamatid Senior High School sa Cabuyao City at Santo Tomas National High School naman sa lalawigan ng Batangas. Maging sa area ho ng Occidental Mindoro ay meron ding mga paaralan na sakop ito at sa lalawigan ng Albay dyan sa Bicol Region, Mandawi City at maging sa iba pang lugar sa Cordillera Administrative Region at Davao Region na kabilang sa naturang programa. Nilinaw naman ng Department of Education Secretary na si Sani Angara na base sa edisyong guidelines, hindi saklaw sa ilalim ng pilot program ang ibang mga nabanggit na senior high school institutions. Sisimulan ang implementasyon ng Enhanced Immersion Guidelines ngayong school year 2025 to 2026 at pagpapatuloy yan hanggang 2026 to 2027. Ang pinahusay na programa naman para sa senior high school ay kasunod ng lumabas na pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies noong 2021 at 2024 na maraming employers ang hindi kinukonsidera ang mga nagsipagtapos ng senior high school bilang work ready na maging manggagawa. Kaya naman, bilang tugon sa naturang findings ay puspusan pa rin ang pagpapahusay na ginagawa ng Department of Education para sa mga employability ng mga senior high school graduates sa pamamagitan ng pagbibigay ng base training na akma doon sa standards ng mga industriya at pagbibigay na rin ng certification kagaya ng rekomenda ng labor market studies ng ilang mga pag-aaral. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo dyan sa rehiyon ng Mindanao sapagkat kanina ay una nating naiulat yung 6.9 magnitude na lindol pero later on ay inadjust ng PBOX bilang 6.1 magnitude dahil sa pag-verify ng ilang impormasyon. Alamin natin dyan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio, Jensen. Walang banta ng tsunami sa bansa matapos ang pagtama ng magnitude 6.1 na lindol sa timog silangan ng Sarangani Island sa bayan ng Sarangani, Davao Occidental. Ayon kay Nani Danlag, Senior Research Assistant ng PHIVOX Jensen, na base sa kanilang mga instrumento at datos na nakuha ay walang dapat na ikabahala. Tumamang lindol sa nabanggit na lugar nitong araw, Hunyo 28 nitong taon, bandang alas 7:07 ng umaga.
Mailalim ang nasabing lindol na 75 kilometers at ang lokasyon nito ay nasa 85 kilometers timog silangan ng nabanggit na lugar. Batay sa recorded intensities sa Jensen Intensity 4, sa ngayon ay nagpapatuloy ang Rapid Earthquake Damage Assessment ng City Disaster Risk Reduction and Management Office at wala pang ulat ng pinsala o nasawi sa ngayon. Hanggang sa mga oras na ito ay nasa 3 aftershocks pa lamang na ang naitala ng FIVOX na ang pinakamalakas ay nasa magnitude 5.5. Pinapayuhan naman ang publiko na maging alerto sa mga posibleng aftershocks. Sa pinalabas na ito ay sinasabi na no tsunami threat, sinasabi no destructive tsunami threat exists based on available data. So recommended, no action required. So kasi pag local tsunami, ma'am, sasabihin natin 5 to 10 minutes ang nakaagad yung tsunami mo pag malaki yung lindol. So those living in the coastal barangay, alam nila yung behavior ng dagat nila. Mag-observe lang sila. Malakas na lindol to the extent hindi kayang tumayo, mag-observe na kaagad sa dagat baka magkakaroon ng tsunami. So pag gano'n na yung nangyari, huwag na pumunta sa dagat. Dumiretso na sa medyo mataas, lumayo na sa dagat at pumunta sa medyo mataas na area. Yan ang balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Di Claro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kaugnay po ng ulat na yan, nasa 5 lugar naman po ng Davao Region ang apektado ng malakas na lindol, habang yung danyos patuloy pa pong inaalam. Kaugnay yan, kuha po tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Davao. Patuloy ang monitoring ng mga otoridad matapos na niyanig ng 6.9 magnitude na lindola ang Sarangani Island, Davao Occidental, ito lamang mga alas 7 ng umaga. Ayon sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, 7:07 AM nang tumama ito sa nasabing lugar kung saan naramdaman din ang mismong pagyanig dito sa Davao City. Ayon sa isang residente na ating nakapanayam na si Jacinto, residente ng Davao, ito ang pinakamalakas na pagyanig ng lindol na kanilang naranasan nitong buwan. Kanina nga ay agad na nagsilabasan ang mga tao sa kanya-kanya nitong establishmento ng dahil sa naganapa. Mabuti na lamang ay araw ngayong Sabado at hindi crowded ang sentro maging ang mga kalsada kaya walang pagpapanik na naganapa. Nakatulong rin ang inilusad na earthquake drill dito sa syudad noong nakarang araw bilang inisyatiba ng lokal na pamahalaan. Sa bahagi naman ng munisipalidad ng Sarangani na bahagi ng Davao Occidental na siyang pinakamalapit na area sa lindola, sinabi ni Harley Sauro, ang MDRRMO designate ng nasabing lugar, wala namang naitalang damyo sa mga estruktura, ngunit inamin ito na naging madalas ang pagyinig sa kanilang lugar. Sa kasalukuyan, pinapalalahanan pa rin ang mga residente na maging alerto. Ang Municipality of Sarangani kasi ang siyang mga isla na nasa southern tip ng Pilipinas na malapit sa Indonesia na matatagpuan malapit sa Celebes Sea at Pacific Ocean. Habang sa kabilang dako naman, kalmado na ang syudad ng Davao habang inaantay pa ang karagdagang balita sa nasabing lindol, lalo na sa Davao Occidental. Patuloy pa po ang ating mga kasamahan sa officer, sa disaster. Nagkantak po sila ng assessment sila ng mga building at sa mga coastal barangay set kung mayroon pong mga damages po, sir. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Friends, Pandilenga para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Bombo Police Report. Sintabi mga kabombo, masela ng susunod nating balita dahil Mister patay ang kanyang misis ay kritikal matapos sa mga bangga ng pick-up na minamanehong truck. Ingat-ingat ho sa mga nagmamaneho ngayong mga panahon po na ito. May ulat dyan ang Bombo Radio Rojas. Patay ang isang lalaki matapos mabangga ng isang pick-up ang minamaneho nitong dropside truck sa barangay Bitoon, Ilaya, Cuartero, Capiz. Kinilala ang biktima na si alias Cel, 58 anyos, driver ng dropside truck at residente ng barangay Bungsuan, Dumaraw, Capiz. Kasama niya sa sasakyan ang kanyang asawa na si alias Amy, 46 anyos. Ang driver naman ng pick-up ay kinilala na si alias Jen, 46 anyos, residente ng barangay Kalapawan,
katawan Panay Capiz. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nitong naglalakbay ang mag-asawang sakay ng truck mula Pontevedra patungong Dumaraw, Capiz. Ngunit pagdating sa lugar ng insidente, bigla na lamang silang nabangga ng pick-up na minamaneho ni alias Jen na galing naman sa Putotan, Iloilo at patungo sana sa Panay Capiz. Dahil sa lakas ng impact, nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang mag-asawa. Agad silang isinugod ng Cuartero Emergency Response Unit sa Senator Gerardo M. Rojas District Hospital sa Dao, Capiz. Ngunit idineklara na ring dead on arrival si alias Sel. Samantala, nagtamo rin ng mga sugat ang driver ng pick-up na si alias Jen at dinala naman sa Mambusaw District Hospital. Sa ngayon, nasa isang punerarya sa Cuartero ang labi ng biktima habang nasa kustodiya naman ng Cuartero Municipal Police Station ang mga sangkot na sasakyan. Patuloy na inaayos ng mga kinauukulan ang usapin sa pagitan ng mga panig para sa nararapat na disposisyon sa insidente. Gusto po natin palalahanan yung ating mga kababayan na mag-ingat sa pagmamaneho and dapat po na sa tamang speed lang po pag magpatakbo ng sasakyan. And of course, sa mga pedestrian naman po, syempre dapat stop, look and listen always para po papalayo po tayo sa anumang aksidente po sa daan. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pasintabi po muna sa mga nanananghalian sa oras na ito dahil maselan po ang ating susunod na balita. Isang bangkay po ng babae natagpuan sa isang drainage area sa May Lapinig, Northern Samar. Kaugnayan, kumuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Tacloban. Isang bangkay ng babae natagpuan sa isang drainage area sa Lapinig, Northern Samar. Bago ang pagsapit ng kapiyastahan sa Barangay Imelda, Lapinig, Northern Samar, nabulabog ang mga residente nang may matagpuang bangkay ng isang babae sa gilid ng simbahan sa ilalim ng drainage. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Tacloban at sa pakikipagpanayam kay Police Captain Marlo Capati, Acting Chief of Police sa Lapinig Municipal Police Station, kinilala ang biktima na si Virgie, 35 anyos na babae at may asawa at may 3 anak at nakatira sa nasabing lugar. Ayon sa mga nakasaksi, huli nilang nakita umanong biktima na pumunta ito sa isang sayawan kung saan dispira sa kanilang lugar. Bandang 2:00 ng hapon nitong isang nakarang araw, natagpuan ni Gire, isang barangay tanod, ang labi ng biktima sa isang drainage na nakasuot ng itim pangitaas at pink pangbaba na duguan ng katawan. Sa naging investigasyon ng kapulisan, pinukpok umano ang biktima ng isang bato at may tusok sa ulo na sanhi ng agarang pagkamatay nito. Malala umano ang sinapit ng biktima dahil sa napuruhan ng tamang ulo nito at napag-alaman pang walang kailaw-ilaw ang lugar na pinangyarihan. Dagdag pa ni Police Captain Marlo, maaring pinatay ang biktima ng gabi dahil mahihirapan umano ang sospek na gawin ng krimen sa umaga dahil marami ang tao at kapiyastahan na. Hustisya naman ang panawagan ng mga naulilang pamilya nito. Bali, isang barangay tanod ang nakakita na nandoon sa drainage sa kanal yung bangkay ng isang babae. Agad naman itong inireport sa kapulisan at sa himpilan natin dito sa Lapinig MP. Pagdating po namin sa crime scene, nakita po namin may katabing bato yung katawan niya. Sa duda po namin, yung assessment namin ay talagang pinukpok doon sa kanyang ulo, yun ang ginamit para patayin siya. Pero hindi pa kami nagkaroon ng conclusion doon. Pero nagpalabas po ng statement si doktora na yung ikinamatay ng biktima ay doon sa pamumukpok ng bato sa kanyang ulo. Meron po tayong person of interest, isang tao lang po sa mga nakalap naming informasyon. At mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala, kasabay ng mga pagbabago sa hanay ng pambansang pulisya, may apila naman ang anay ng mga otoridad doon sa Siquijor dahil sa kakulangan daw ng kanilang mga tauhan ng pulisya. May balita ang Star FM Cebu. Aminado ngayon ng Siquijor Police Provincial Office na nananatiling hamon sa kanila ang pagkakaroon ng kakulangan ng tauhan ng pulisya sa isla.
Ito ang naging kasagutan ni Police Lieutenant Colonel Roland Alicer, ang Deputy Provincial Director for Operations ng Sikihor Police Provincial Office sa pagtatanong ng Star FM Cebu. Ayon kay Alicer, sa kasalukuyan ay mayroong 410 na PNP personnel sa lalawigan o nasa 1:200 police to population ratio, ngunit hindi naman umano nasa field ang lahat ng tauhan. Anya ang standard na ratio dati ay nasa 1:500 pa umano, ngunit kung ilalagay ito sa kasalukuyang sitwasyon, ay mahihirapan na umano sila dahil malaki ang areang sako para sa isang pulis lamang. Iginit pa niya na naging perennial problem na ang kakulangan ng PNP personnel hindi lamang sa lalawigan, kundi maging ang ibang lugar. Kaya naman bagamat kulang, nag-multitasking na umano ang kanilang mga tauhan, kung saan kadalasan ay nasa labas ang mga ito para makomply ang public service pagdating sa peace and order at binigyan lang ng ilang oras na trabaho ang mga ito sa opisina. Sa kabila nito, nananatili naman umanong mapayapa ang overall peace and order situation sa lalawigan at isang lugar na magandang puntahan at ligtas pasyalan ng mga bisita. Overall, ma'am, ang Sikihor is peaceful siya, ma'am. As of this moment, no, ang pinaka-challenge is perennial problems, lack of personnel here. That's why ang mga personnel na multitasking, as of now, ma'am, we have only 410 police personnel. If you talk about 410, 1:200. 200 ratio, which is ang standard is 1:500. But not all the 410 police personnel are on the field. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Isa naman pong Negrense, tagumpay na naabot ang goal na maging top notcher sa June 2025 Special Professional Licensure Examination for Professional Teacher Secondary Level. Kaugnay niyan, alamin po natin ang kwento sa likod ng report na yan mula sa Bombo Radio Bacolod. Goal achieved! Ito ang nangyari sa isang Negrense na nag-rank 1 sa June 2025 Special Professional Licensure Examination for Professional Teachers Secondary. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Reyno Abasolo, bago pa ito nag-take ng licensure examinations, na goal nito ay maging top notcher. Ayon dito, siya ay hindi education graduate, kundi graduate ng commerce degree. Noong nakagraduate siya sa universidad, siya ay pumunta sa Manila upang magtrabaho sa corporate ng 8 taon. Nakapagtrabaho din ito sa corporate sa bansang Malaysia, ngunit napagtanto nito na hindi siya masaya sa kanyang trabaho, kaya umuwi siya sa Pilipinas at nagkuha ng teaching units. Noong nakampleto na nito ang teaching units sa Binalbagan Catholic College, nakakita ito ng oportunidad at nakapagturo na sa mga international schools sa bansang Laos at Central Asia gaya ng Uzbekistan at Kyrgyzstan. Naghanda ito ng 1 taon para sa pagkuha ng Special Professional Licensure Examination for Professional Teachers. Malaki ang kanyang pasasalamat na nangyari ang kanyang goal na mag-rank 1. Ang kaibigan nito ang unang nagbigay alam sa kanya na nakapasa siya, ngunit siya ay nakabantay rin at hiningnan ang mga top notchers, kaya labis ng tuwa na ito ay rank 1. Si Abasolo ay pinanganak at lumaki sa Moises Padilla Negros Occidental. Sa ngayon, siya ay nagtuturo sa international school sa Uzbekistan sa asignaturang mathematics. Masaya na ito sa kanyang tinatahak na karir. Payo nito sa gustong mag-career shift ay gawin na ito dahil hindi pa huli ang lahat. Yes, it's a 1-year preparation. So I joined four cycle of our online review with Gurong Pinoy based in Iloilo. Wow. So I think the preparation paid off, and my coaches were really helpful in preparing for the exam. Yan ang ulat mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo! Ito naman mga kabombo, doon sa mga nais na makatipid sa pagbili ng kanilang bigas na pangkonsumo, ang Department of Labor and Employment naglunsad ho ng 20 pesos na bigas meron na program, at yan ay dyan sa parte ng lalawigan ng Isabela. Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Kawayan.
Matagumpay na nailunsad ng Department of Labor and Employment o DOLE Isabela ang Benteng Bigas Meron Na o BBM program para sa mga minimum wage earners sa lalawigan ng Isabela na ginanap sa Santiago City. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Provincial Director Reginald Estioco ng DOLE Isabela, sinabi niya na malaking tulong para sa mga manggagawa sa pribadong sektor na kabilang sa minimum wage earners, lalo na kung masusustain ito hanggang sa 2028. Kabilang sa mga sektor na kwalipikado para sa programa o BBM program ay ang mga matatanda, may kapansanan, single mother at minimum wage earners. Punteriya nila ngayon sa mga susunod na buwan ay makapagbigay din ng murang bigas para naman sa mga construction workers. Ang sistema para sa distribution ng BBM program ay pagpapalista ng pribadong establishment sa DOLE na kanilang isusumite sa Food Terminal Incorporated ng DA bago maglabas ng purchase order or purchase authority na magpapahintulot sa pribadong establishmento na makapag-release ng bigas mula sa NFA. Mayroong dalawang option sa pag-release ng bigas, kabilang ang advance payment at collection policy bago ang distribusyon. Sa unang araw ng launching ay umabot sa higit 200 ang nakinabang sa murang bigas. May ibang kumpanya na rin nakausap ang DOLE na willing makiisa sa Benteng Bigas Meron Na program para sa kanilang mga manggagawa. Anya, tinututukan ng DOLE ang rollout ng murang bigas para matiyak na maibinebentang bigas ay maganda ang kalidad. May kada buwan ding monitoring ang DOLE sa mga employees kaugnay sa pagbabayad o pagpapakaltas ng bayad sa pamamagitan ng salary deduction sa mga empleyadong kwalipikado. Sa Benteng Bigas Meron Na ay katuparan. So ito po ay nakapagsimula na po tayo at sana tuloy-tuloy na ito. Sa lahat naman po ng mga establishment na gustong makipag-participate sa programang ito, huwag pong mag-atubili na lumapit sa aming opisina o kaya sa National Food Authority. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibayong dagat. Maaaring matunghayan ang ating mga programa sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Diyan sa rehiyon ng Visayas, nariyan ho ang ating mga Bombo Radio and Star FM stations. Unahin ko sa bahagi ng Iloilo sapagkat nariyan ang ating Bombo Radio Iloilo and Star FM Iloilo. Doon naman sa area ng Bacolod, Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Habang sa Central Visayas ay Bombo Radio Cebu and Star FM Cebu. Diyan sa lalawigan ng Capiz, Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At doon naman sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Star Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is
darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo may kantanan man sa pagtahaw na sang tensyon dito iyas tunga sang Israel kag Iran. Maganubo posible sang piso tubtob 1.40 kada litro sang gasolina, 1.60 tubtob 2.10 sa litro naman sang diesel kag 2 tubtob 2.20 no, sa bahin sang per litro sang kerosene. Sa aton sining mga kabumbote amoning isa man sa mga epekto diri sa aton no, mga kauturan ang pagnubo sa presyo sang langis. Suno sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero ang sandigman sa sining mean of Platts sa Singapore no, nga talaksan sa pagtalana sa presyo sa redefined petroleum products sa Southeast Asia. Nauna nang gimpayag ni DOE Officer in Charge Sharon Garin nga ang average nga presyo sa krudo ang naobserbaran nga nagganubo matapos kaginpayag ni US President Donald Trump nga may ana sa ceasefire sa tunga sang Iran kag sang Israel. Una nga nagpanigayon sang nagpatuman sang second tranche sang big time oil price hike ang mga lokal nga kompanya sang langis sa pungsod kag ayo pas lagani banwa no, hindi man paggulpihon ang mga konsumidor sa ila sini iyang adjustment sa presyo. Ang mga nagpanguna sa nga kompanya no, nga nagpanubo or nagpataas ang presyo nila sa kada litro sa gasolina 1 peso 75 centavos, sa diesel 2.60, sa kerosene kag subungman 2.40 no, sa aton sini makabumo na eksperyensya naton sang nakaligan sining semana. Gasolina 1.75, diesel 2.60 kag kerosene 2.40 sa aton sini mga kabumbuti na matyagantang kapinot sa sitwasyon kung magpadayon ang amo sini banwa nga sitwasyon no. Sa pagsaka man sa presyo sang gatong tanan-tanan sini apektado. Mayara pa sang ginatawag sini iyang domino effect kay pananglitan nga magtaas ang presyo sang langis or petroleum products ti ang una sini iyang magtsabaw amo ang mga sabahin sang transport sector nga kung inyo sini nga madumduman nagpabutyag man sa ila sini iyang tinutuyo sa pagpataas ang presyo sang pletihan sa mga transport vehicle no, sa aton sining mga tagpalamati o galing sa sining mga hugada kay matabat naman nga nagtahaw ang tensyon sa bahin karon sang Israel kag Iran. Ti may hara man sang movement kag lauman ganin naton by next week nga maganubo ang presyo sa produktong petrolyo. Oras naton 6 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Kagapon mga biyan, tour ni Congresswoman Jam Baronda ang sining mga constituents pinaagi sa iya sining live no, sa pag-live niya sa iya sining social media account kag ginapakita ining barangay Balabago People's Center. Gintawag man sang kongresista nga isa ini ka state-of-the-art facility nga proyekto sa pagpaningwa sang kongresista kag subungman
na tigayon ini pinaagi sa Iloilo City District Engineering Office. May mga feature ini banwa nga suitable gid para sa tanan, just like sang senior citizen friendly sini nga mga comfort room, kag sarang ikaw man sini makapatigayon sang mga pag-sinapol, pag-tililipon, and indeed mapuslan sang aton siniya nga mga kuturan sa bahin karon sang syudad sang Iloilo. Isa man lang ini or isa lang sa mga madamo pang proyekto ni Congresswoman Jam nga ginpakita niya sa mga pumuluy sa syudad sang Iloilo nga nagapamatod lamang nga may mga resibo man sa iya sini nga pagpaninguha sa paghatag sang mga maayo sining proyekto katulad sining People's Center sa Balabago, Haro, kag subong man ining mga multi-purpose building nga ginatutukan man sa karon sang kongresista nga tigayo na or nga matigayo na sining mahuman sa aton sining mga kauturan anda sa samtang ginatingwa naton nga malabot ang linya karon ni Kong Jam. Sa aton sining mga kabombolan taon naton la ang pagturman ni Congresswoman Jam sa sining bag-o human nga Barangay Balabago People's Center. Okay. Gai ko audio gamay engineer, no? Di may arao, may makita nyo da sa Facebook Live. Anyway, mapamati taman sa aton sini makabombo. Sabahin karon sa aton sini mga kuturan nga nagapamati sa aton sini iyang pagpangalagad sa 837 kHz sa inyo sini nga radio dial. Okay na, engineer? Yan naman si Kong Jam magbisita sa one of the state-of-the-art People Center. There is a astig nga People Center sang Barangay Balabago, Haro. Ano ning stick? Magic wand ni ko, no? Pero ano ni man, bamboo stick. Subong nga hapon, sugura naton ang isa ka sentro para sa aton nga mga senior citizens. Pero unahon naton, ang homeowner sang Barangay Balabago, ari ila nga opisina. So this is a multi facility na naman o kung opisina sa aton nga mga homeowners diri sa Barangay Balabago. Sunod, kaupod naton galihay. Di na ni hi kaanay Engineer CJ, Engineer Edward, ano si Engineer Michael. Kung may problema kamo sa maintenance sa mga proyekto sang DPWH, tawagan nyo lang si Sir Michael. Sir, bayaw ang kamot. Malibot na di subong upod sa DPWH para aksyon agad sila. Nanawon nyo lang ko na ng purpose ini, ha? So, mabisita kita subong, mga palangga ko nga pumuluyo, Hayta niya, nakipag-upa si Kong Jam medyo... skip kita jutay, abe, sa mga facilities na bombo Brenan? Everyone, clap niya man. Okay. Healing ang CR, wala, gintipid. Di ba? Pwede sila ka-shower. I will tell you later why may mga shower rooms diri. May shower room? So we will make this as, senior citizens minding center sa mga wala sa sa ilabalay. Stay lang kamo diri kay butangan ta di sang facility para sa inyo. Yes, si Mama Madis ang mabantay sa inyo. Well, ang diri gani request mo to ma'am nga ang may wand ako. May sala set ko, no? Ching! CJ, engineer! Din ka na! I need the DPWH to commit on this. Mga request nila. Sige, ang request nila. Mga furnitures and fixtures. Butangan mo kuno sang sala set, sang couch.
So ano ang balsang DPWH? Noted. All right. Okay. So magic Sige. wand. Mobile pa si Kong. Later on siguro pwede ta siya mabalikan. Dari man sa aton sining pagpangalagad, but nakita nyo naman ang Barangay Balabago People's Center. Multi-purpose facility ini kag senior citizen friendly. May mga request pa dito karon na banwa, no? Kag gilayo naman sining naghatag sang commitment ang mga engineers sa Iloilo City District Engineering Office. Later on balikan ta si Kong Jam kay mamangkot ta dugang sa iya sang details sini banwa kag subong man pila pa ka mga problema man, no, diri sa bahin sa syudad sa Iloilo nga iya sining ginatun-an kag natalana sining maghahatag man sang nagakigo nga solusyon kay nagligad sini may nadlaw do nagpakigsapol ini siya sa Department of Public Works and Highways. Kag may mga ginpang-istoryahan sila nga mga nagakaigo man sini ang mga concerns diri sa syudad sa Iloilo. 14 minutos sa nakaligad sa takna sining launa diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ma-check tanay sa pinakauli sining update. May kantanan sa sining Kendi Tabanda rape slay case. Case closed na kuno pero may posibilidad pang makadugang sang kaso kay nadakpan to ang ginatudlo nga source ni Aljon Halbuna sang illegal nga droga sa kaiping lang man kay hindi man maglayo sining lugar or puloy-an dira sa may barangay Ingay Tubungan Iloilo. Check ta si Bombo Pauline Bombo Pau sa report. Please go ahead. Bukas sa gihapon sa posibilidad nga makadugang sa informasyon sa kaso ni Kendi Tabanda ang 18 anyos nga dalagita nga ginhuslan patay sa barangay Ingay Tubungan Iloilo sang tinalikdan nga mga inadlaw ining pagkadakop sa ginakuhaan o consort sa illegal nga droga ni Aljon Halbuna ining suspect kagang backgrounder lang ang subject sa among nga bypass operation ining si alias Gerald 42 anyos daga pa nag-iya ini siya sang do isa ka inugbulang nga mga manok nagresidente sa City Olacadon barangay Ingay Tubungan Iloilo kung sa diin dira man mismo malapit sa lugar or kalapit lugar lang sin barangay lang sang suspect kag sang biktima kung sa diin kuhaan ini siya sang ginabulbanta 135 grams sang suspected shabu nga may selling drug price na 918,000 pesos. So considered as high value individual sa aton natigayon nga na-interview ang hepe sa Tubungan Municipal Police Station na si Police Captain Alberto Manilimutan Jr. Iya dirigin pahayag nga matapos nagwa ang ngalan sang suspect after the investigation wala didto ginmitlangid or gin-assured nga ang resulta sang drug test kung ini bala positive and or negative bisan didto mismo man sa korte bangod gusto nila mapasiguro nga mabalaan kung sino ang source sa illegal drugs kay amo gini ang gintunaan sang iyaman ang pag-ubra sa krimen kay considering under initial sa influence sa illegal drugs kung nga ubra niya ang krimen bumot siyam. So after that nag-coordinate ini sila sa Regional Police Drug Enforcement Unit nga amo ang implementing agency sa pagkasasang bypass operation. Kag dito nakita man nga may record ini si alias Gerald kag mo na ganing na mention dito last time nga sang election period may ari na ini siya sang or may nadakpa na ini nga isa ka drug personality man nga downline ining si alias Gerald. That is why natigayon ini nga makasa ang bypass operation bawod man sa mga confidential informant ganing dugan bilang witness man bumot siyam. So apisar case closed pero kung may mga impormasyon nga makuha sunod dari sa hepe sa Tubungan Municipal Police Station sa Police Captain Manilimutan madugang ini or mahimo ini makadugang pang hindi ba nila susubong makuhaan gid sa full information ini si alias Gerald kung paano ini siya nga nanging connected or basi makatudlo pa siya sa ibang drug personality kung sino pang makaupdanan nila and if ever basi may ara ini sila sa coordination man bala sa krimen apang ang ginuna diri nila is hikot ang pagpasaka sa kaso man sa illegal drug
drugs kay considering amo ni gani ang ginhalinan gid sang krimen kay amo ni ang pagtuad or admission sa bahin man diri ni Aljon Halbuna. So base sa dalayon nga investigasyon kag makuhaan ininila sang mga information man, so hindi sila maguntat and damo pa sila sa mga considerations diri ilabi na gid sa latest man nga bypass operation sa RPDEU. So sa level sa tubungan ng PS ginapanginwala ni Aljon Halbuna nga may kahilabtanan sa kaso ini si alias Gerald sa iya niya nga version kaya makaobra man siya kung ano man niya nga version siya or kung ano man ang information ni ihatay niya, pero sa ila mo na investigation wise padayon ini nila nga ginaobra. And si alias Gerald amo na wala ko na may kaangtanan sunod diri kay Aljon Halbuna, pero kay ang nagagawa nga information sa iya mismo nagakuha tong source kay hindi lang man ini isa ka tawo ang ginakuhaan nila sa impormasyon amo na ang piho ang RPDEU and subong diri sa tubungan nga amo ning ginakuhaan or isa sa mga source ni Aljon Halbuna ang pag-operate isang RPDEU mo mga confidential informant. Kaya dito, we ask Mandare Bombotcham if ining si kay for the affidavit ni Aljon Halbuna, may na-mention dito siya nga before he committed the crime, naggamit ini sila sa illegal drugs, inom-inom ini sila sa payag ni alias Botbot. So may ginhambal, ginhatag siya nga alias. And sunod dali kay Police Captain Alberto Mangilimutan, different individual ini si Botbot kag si alias Gerald. So may iban pagdire amo na nga doon nakabulig-bulig man sa investigation nila ang paghambal dito kay alias Botbot nga naghalin man mismo sa kay Aljon Halbuna amo ni nga natudlo sa alias Gerald. So isa sa ginasundan nga natigayon nga mabaybas ini siya bangod man sa mga ginpang mention dito lain ini sila nga individual and confirmed by tubungan MPS, pero bangod siya ang ginbaklan. So apisar nga wala sang admission, pero maning gina-mention man nga sa iyang sort of affidavit nga mo to nagambal nga nagamit sa payag, hindi pa wala pa sang confirmation gid kung sino pa gid iban Manila nga mga possible kung may maka-arab lang may nagbulig sa iya obra sang krimen kaya mo yung purely ginaako lang mismo ni Aljon Halbuna nga siya lang ang nagkomiter man sang krimen, pero amo na bangod man sa mga information posible makabulig-bulig ina siya. So aside from that, we ask man kay wala sang admission sa side ni Aljon Halbuna nga kaingit pasaka ang kaso sa iya, it's rape with homicide. Bungod amo ni ang nakita sa autopsy nga natandog dito ang biktima antes ini man nga ginbawian or ginpatay ini siya sang suspect. Pero amo ni ang pasaka nila kaso kaya mo ning nakita sa autopsy man kag ginahulat sa diri Bombotcham ang resulta sa DNA nga naghalin mo sa forensic. Wala pa sang date silang ginhatag kung saan og gid ini, pero basi hopefully amo pagining makadugang maging solid pagid ini nga pagbasaka or pag tigayon man sang investigation man sa aton nga kapulisan. So amo na ang mga considerations nila subong after sa kasama nga bypass operations sa RPDEU. Pabati ba na naton ang aton nga interview kay Police Captain Alberto Mangilimutan Jr., ang hepe sa Subungan Municipal Police Station. Amo to sa nagligad ma'am no, sang nagwa na ang result sa aton nga isado sa pagpatay. Amo to nga nag-ayok kita nga hindi lang anay pag-levels ang yang result. Ubong ato na sa court, naghahambal ako nga hindi talaga anay pag-inint lang o positive man sa negative. Kaya gusto nato nga mabalaan kung sa diindid bala kung sino ang source. So amo to nga gintinguhaan na to no, na coordinate kita sa Regional Drug Enforcement Unit kung sina-ascertain sila nga itong subject subong kung may mga records. So dito nakita nga previously monitor naman sila tungod sang may last nga bing operation diri nga ginhiwat man sa October na connect galito. So gintinguhan naton hope ang yang pagdakop ma'am no basi may madugang pa o mabulig pa sa kasang aton nga dugang pa nga investigasyon sa pagkapatay. Sir, even though di ba ginhambag ng mga case closed na siya, are we open sa mga possibilities na i-open initial liwat and possible mga tudlo? Yes ma'am, di ba nagambag kita? Wala na sang investigasyon, wala nang gidman kita dito naghambal nga naghambagin mo kita to nang sakos na. Pero hambal ko kung may information pa kita ako nga makuha nga makadugang, so anytime sige naton na idadugang kung may makuha kita. Hindi pa natin sa makuhaan sa nga statement ma'am no, bali ginuna na kahapon proseso ang sa ano lang din niya kaso sa drugs. Kaya mo gito ang
nagano gidabi kita tumamno tungod diri sa drug sa himo sang kaka-suspetsado. So din sinuan ta gid anay na makuha ang source. Kag base sa dalayon dabi nga investigation siya, makuha sa statement nga makadugang so dako ina man nga bulig para matapon. Na-ask ba na siya, sir, liwat, with regards diri kay alias Gerald, kung konektado din man ini siya? Sa ginpamangkot namon sa no, pero sa diri lang sa amon nga level, kung may participation si si Gerald, sa iya wala. Sa iya na iyang statement, ma'am. Pero he admitted bala, sir, nga sa iya man kakuha si illegal drugs? Sino, ma'am? Si Aljon. Ma'am, ang pag-operate di sa aton nga drug enforcement, ma'am, hindi di nga ko nga isa lang katawa ang magatudlo. May mga confidential man sila nga informant, hindi man si Aljon ang naga-direct kuha sa iya. May mga tao, mga isa-isa ina ka information nga nabaton. May information si Aljon nga dito halin sa kay Gerald. So ang aton nga RDO, may mga tao man sila, mga confidential informant man sila nga nagakuha sa information kag dito na sigayon, pero hindi mismo nga hambal nga si Aljon nga direct bala nga siya ang bakal. Okay, sige. Sir, base dito sa sworn affidavit ni Aljon, may mention siya nga he used illegal drugs, nag-inom sila and nagamit ang suspect as sa balay ni Botbot. Yes, ma'am, isa sa naginasundan kung nga nakuha ta ang source. So, ano ni sir, si Botbot kag si Bobot kag si Gerald, isa lang ni nga tawo? Isa ka individual? Lain na, ma'am. Lain na nga mga individual, ma'am. So, ini si alias Gerald, sir, possible nga ara man siya that time before he committed the crime nga nagamit ng illegal drugs kag nag-inom? Kung lang taon to, ma'am, ang participation ni Gerald, siyempre, ang guro that time, ara siya ang ginbaklan. Antes sila nagsuyok. Siya ang source mo? Okay. So, ano sir, sa balay ni alias Gerald or ni Bobot? Ang ma'am? Nga nagamit sila ng illegal drugs, sir. Amo pa na ang ma'am, no? Ang tiga po, bingit man kay Katono sa RDO, kani mga reports man sila. Kaya ang damo nga holding sa ila, ma'am, no? Pero positive, ma'am, nga nagsuyok sila. Amo to nga ginsundan gidayon namo nag-coordinate kita nga matap na anay na ang source na kaabugin ng halit diri kung nga may krimen diri sa tabok sa tubungan. Asa sinamam na sa tabok mo no dako din nga para sa amon dako din nga accomplishment pa kay tungod ko matap na ini nato nga mga illegal nga droga amugin man ang kusang krimen de kag basi sa sininga pagi makahatag pa ni sang dugang naton impormasyon nga pagbuto nga naton ang kaso ni hindi kasi makadako pagiging makabulig sa aton. Bali, sir, sa inyo, ano man, kung possible yan, kung wala nyo na obra or na sila tani nagduging ang illegal nga droga kag nadakpan ining source ni Aljon, wala tani natabo ang krimen, sir? Hindi man sa mahambal na ma'am, pero isa na inasa sa mga faktor nga gago pa ang utok bisang tao, ma'am. Ang droga na. Isa na siya sa faktor, hindi naman mahambang drugs lang, idamok man nga paagi kung nagahimo ang sa tao sa nga krimen, bakit yan na may sakit man na. So, isa lang sa isang faktor. Pero mostly, ma'am, sa kalatabo, tungod din man sa drugs, ma'am eh. Si Police Top Director Manilimutan Jr. ang hepe sa tubungan Municipal Police Station. Nagakasubo lang ko kay ang dalagan karon sang investigasyon do nag-shift from rape with homicide nga kaso to illegal drug proliferation sa banwa sang tubungan. Hindi taman ma-discount nga yes, dako ang impluensya sa illegal nga droga sa pagkomiter sang krimen nga rape with homicide, but daw ang nagagwa sini karon niya do mas ginpadalman or ginapadalman sang tubungan PNP kung sino pa ginang mga durugista sa banwasang tubungan kay kumo nag-ako na si Aljon Halbuna nga siyang nagpatay, pero ang ginapaligban ko nga daw
wala iya ginapadalman sa bahin karon sang pagpanghimulos. Nakambal man si Captain Mangalimutan nga may mga DNA testing pa sa aton sini nga mga kabombo, pero ti malawig pa inang proseso. We know for a fact nga kinahanglan ta sang tsimpo nga maghulat gid sina dira. Pero it seems like nga kontento na ya ang tubungan PNP nga mayara sang admission sa pagpatay, pero sa bahin sang paghimulos kay nagapamiripigid si Aljon Halbuna nga way siya kamiter. Anong ginapasulabi karon nila in fairness sa tubungan PNP, base ko nagatingwa man sila nga hitting two birds with one stone, ginatutukan ang utok-utok sa nga illegal drug proliferation sa banwa sa tubungan. At the same time, siguro may mga lead naman sila kung anong plastada nga ginako ni Aljon ang pagpatay. Pero ang paghimulos nagapamiriphi siya ti kung waay nag-rape or wala ginhimuslan gintandog ni Aljon Halbuna ang biktima, sin-o. Amo sinabala kay the mere fact nga ginako niya nga ara to siya sa sulod sang kwarto kag siyang nagpatay, suspect man ini siya sa pagpanghimulos bangod sa resulta sang autopsy nga mayara sa sexual abuse. Ginakabig gani naton nga sa isa ka krimen, kung sa isa ka hulot may pulo ka tawo, isang napatay, ginakabig ta gani nga siya mang suspitsado. Di karon kay kumo nagako siya sa sang pagpatay, masettle down na lang dira iya ang tubungan PNP kag hindi na nila pagpadalman kag tumuron kung sino to ang naghimulos sa biktima, Bombo Pao? Amo ni gani ang na-mention bala Bombo Cham nga although case closed na siya, and considering after na close ang kaso, nadakpan dito ang source ni Aljon Halbuna, it could possibly lead bala kayo madugang pa sa mga information nila. Pero abot silingon, sila sa gihapon, i-open sila sa gihapon sa possibilities nga base may iban nga kaupdanan diri si Aljon Halbuna, whereas to them nga amo ni ang gina-prioritize man or hindi sila prioritize sila sa bahin man sa mismo sa RPDEO nga nagkasasang bypass operation nga madakpan ining mga drogista man sa tubungan, and especially dira man sa bahin sa first district bungod amo na ang area of operation sang subject or sa mga drogista nga especially sa nadakpan kagapon nga connected kay Aljon Halbuna. So possible amo na, pero amo nang ginahulat-hulat na lang gani ang DNA even though nga wala sang admission gid sa bahin ni Aljon Halbuna nga gintandog diri niya ang biktima, but amo ni siya man mismo magapangatubang sang kaso nga record mo sa Bombo Cham. All right. So, duga ka mga information and development man diri sa kaso sa gihapon since nadakpan na diri sa bypass operation ang source ni Aljon Halbuna. Plaster lang mo natin sa ibang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Pilipinyora para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Pauline Piliora sa imo sini iyang follow-up report. With all due respect sa kay Police Captain Mangalimutan, kay ginjustify niya man last time ang statement nga kung sa diinti, why niya gin-confirm kung positive, kung hindi. Pero nagwa naman ang information nga nag-positive si Aljon Halbuna sa paggamit sang illegal nga droga kag ini banwa nag-coincide man sa iya sining statement nga ginako niya nga nag-inom, nagsuyop siya sa balay ni Butbot. Antes niya ginhimo ang nasambitan sini nga krimen sa aton sini nga mga kulturan. Hopefully nga salaman ako kay ang akon sini nga pagbasa daw mas nagtutok karon sa source ang pag-proliferate sa illegal nga droga
ang tubungan PNP sang sa pangita sang paagi sa development sang kaso ni Kendi Tabanda sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti ano ba lang matabo sini karon sa kaso kay ang sitwasyon ginako ang pagpatay pero ang pagpang-rape wala niya ginako sining suspitsado kag wala man gani iya mahusisa sa affidavit sa nga suspect ang sa bahin sang pagpanghimulos kay ginpatpat man diri nato. I'm just wondering sa aton sini nga mga kabumbo. No? Daw kasubong iya nga suddenly nangin mysterious ang pamaagi sa pag-imbestigar sang tubungan PNP when it comes sa kaso sang rape sa sining biktima. Kung na case closed kid man kay nadakpa ng suspect, nag-ako siya nga nagpatay pero pamalibad gid siya kay hindi siya mag-ako nga nag-rape. May hustisya bala sa bahin sang pamilya? Yes! May ara apang hilaw. Sa aton sini mga kabumbo. I hope sala man ako sa akon siniya nga pagbasa nga do kasubong nga ginalikday sang tubungan PNP karon ang padulungan sang kaso sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kun ang ginabasihan sang tubungan PNP nga luyag nila mapasiguro nga mayara dira sang nagabaligya sa illegal nga droga nga nagtuga sang krimen nga naka-impluwensya agud patsyon ang isa iya kadalagita, no? Na-consider nyo gani nga ang droga ang naka-impluwensya agud patsyon, how much more ang posibilidad nga ginpatay kag ginhibuslan niya bangod sa impluwensya sa illegal drugs sa aton sini mga kabumbo. You know, nagalibog ginang ulo ko nga diri lang niya sa pungsod Pilipinas nga sa pagtabo sang isa ka krimen kung ginalagas sang aton sini mga otoridad, partikularmente sang kapulisan, ang suspitsado hindi nila pwede mapalayag or sa publiko. Hindi nila pwede mapalayag sa kanginan. Bisan gani ang description lang. Kay kuno, base kung malagyo. Amo na banwa nga ginaliwat-liwat ginaton. Nga common sense will tell you nga kung makakomiter ikaw sang krimen, hindi ka na ya magpasayang-sayang kang hindi ka na ya mag-akto nga do kasubong nga wala ka sang way ka sang kang tanan sa isa ka krimen. Even if sa paminsaron mo you did it perfectly nga wala kaya nag-leave sang anuman nga traces or kung ano man dira nga mga evidences thereafter nga ma-check sang soko para nga mag-lead sa imo sini nga pagka-identify or pag-identify or pag-link sa imo sa sina nga kaso. Kung manotisyaran nyo pariyo dito sa may Estados Unidos, sa tagsa gani ka may mga nagaluntad sini nga mass shooting so and so or may mga krimen nga nagakalanabo, ila sinigilayon nga gina-flash alarm. Bisan way pa nila nakilala ang identity sa pangkabilugan sang isa ka suspitsado, gina-alerto gilayon sini nila ang mga
naka-patrol nga mga police officers nga be on the lookout, no? Ti mga description grabe, male, Caucasian, Afro-American, Mexican, Russian, oh. Tapos ang height 6'1", 6'5", tapos ang build, oh, medium build, oh. Mambal di sabi nga ti ano ganing iban nga mga tinaga sa tambok mobile do nalipat ko oh. Basta description kag gina estimate ang edad 30 to 35 years old, no? Kung kaysa na mambal sila late 30s, mid-20s, mga kasubong sinabala. For them to alert sa mga nakadeploy nga police officers and even gina-publicize ini nila. Oh. Kag nagahambal dira nga ati kung sino man ang makahatag sang information dito gani iya sa Estados Unidos, why ang reward system talagsas malaka lang. Ang ilala to ya nga ati the said police station will appreciate your cooperation if you can give information sa sining description, sa sining suspitsado or whatsoever. Tigila yun gagakadakpan. Tinga adriya sa pungsod Pilipinas, kag diriya sa bahin sang syudad kag probinsya sang Iloilo, tinga tagu-taguon tapahaw. Classic example pa via PNP. May ginpatay nga pastor, suspect nila mga Indian National, 3 kabilog. Ti ang ulihing pagpakigangot sa Bumbo News team, ang 2 na kapalagyo, ang isa ari pa di kuno, ti kay ari digin ano nyo? Ang punto bala kay ari diring isa sa mga suspect gin ano nyo gintulok? Granting for the sake of discussion, abitig bumbutsam ginahulat namon nga madagdagan sang warrant of arrest. And that's the time nga dakpon sininamon. Kung ari pa diri, ti kung wala na bi. That is why hindi ko maintindihan ang logic. Ang punto, no? Nga hindi ta pwede ma-divulge ining mga suspitsado sa aton sini nga mga kabumbo. Kung magpadayo ng kasubong siniya nga sistema sa bahay sa Philippine National Police, PNP Chief Nicolas Torre III, sir, why tupa magamus ni? Sa aton sini nga bag-o sini iya nga regional director. Tagalog sa Tagalog, no? Si bagong regional director. Tagalog ni. Dumabuyaan ko naman di Tagalog. Pag ganito yung sistema natin, wawalang tupa ito, general. Ligan. Walang tupa ito. Pag ganito na hindi pwede ma-divulge kasi ongoing yung operation, baka malagyo, baka magpanago yung suspect. Kagaguhan yan. 40 minutos na nakaligad sa takna ng launa. Balikan tabi si Kong Jamba, si Kong naka-plastar na siya. No? Sa aton sining mga kabumbo. Anyway, signali lang ko diri sinya sila ako engineer, no? Sa aton sining mga kauturan. Pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon ang pakigangot nato sa kay Congresswoman Jamba Ronda. And then balita ni Bombocril Miliesa natuhoy sa sining paghingyo karon sa Traffic and Transportation Management Office nga i-deputize ang mga township marshal, no? Para iyang
makapang saway man sila kag makapang dakop sila kung sino man dirang nag-violate sa mga city ordinance. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras kaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kung isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kung bleach o kung anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kon tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud. Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombo na sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabobo kag Star Nation, limpak-limpak nga kwarta naman or cash ang magaulan. Pananglitan nga magbakalikaw sang produkto nga para iya sa aton sini nga suwerte sa palengke promo 2025. Nagabalik na ang ginahulatulat sang tanan sini nga promo sa kada tuig nga maghatag sang linibo nga mga cash prizes. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan ining suwerte sa palengke promo balde-balde pa premyo na may cash pa 2025. Mas sobra 8 million pesos total prizes nationwide ang igapang hatag. Mga kabumbukag ka Star Nation adlaw-adlaw, ihanda kang ihulog ang inyo siniyang mga entries bangod sa pagpatigayon naton sang aton siniyang first weekly draw. Magagabot kita, magapili, magabunot kita sang anom ka mga winners para sa
aton siniya nga weekly draw, no? Kag pwede nga magdaog sang mga masunod siniya nga dumalag ko nga mga papremyo. First prize sa 5,000 pesos sa cash, second prize 4,000 pesos cash, kag third prize 3,000 pesos nga cash. Mayara pa sang tatlo ka consolation prizes, no, nga taga 1,000 ka pesos kada isa. Ti para iyang makangkon ikaw sang tsansa, no, nga magdaog sa sining bongga nga papremyo diri sa studio kada semana. Di magtipo na kamo sa inyo sini iyang mga entries dira, maghimo na kamo sa inyo sini nga mga entries dira sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Hindi lang ina kay sa weekly draw naton sa aton sini nga mga kabombo, no, may ara pa sang idugang sining limited edition, brand new limited edition nga Bombo Radio, AM/FM transistor radio nga may emergency LED light, rechargeable pa ini. Kag way nakalansang sa isa lamang ka istasyonan, pwede mo ya dalon sa bisan di lang bahin sang lugar kay makapangita ini iya sang signal mga biyan. Ang winner sang radyo may 6 ka oras, no, para nga i-claiming yan sining premyo, lakip diri ang 500 pesos nga cash, no, para iyang ati dugang iyang pamahaw kag pamlete sa aton sining mga winners. Dugang sining mga impormasyon ay plastar tapagid sa inyo sa aton sining pagpanglagad. May ikaw po na naton sa Sinimatinyon si Lone District Congresswoman Jam Baronda. Live kita karon via Viber diri man sa pagpanglagad sa Bombohanay sa Udto. Good afternoon, Congresswoman Jam Baronda. Ma'am, welcome sa Bombohanay sa Udto. Mayong hapon man ka Bombo Cham kagamo man sa palangga naton nga tagpalamati nga pumuluyo sa Bombo Radio. Nakita naton via imo sini iyang live kagapon sini adlaw ang isa sa mga gintingwaan mo man kag subong nagbunga na nga proyekto ining Barangay Balabago People's Center ngati sa nasiling mo na gani state of the art, may multi-purpose nga function. Anong details sining proyekto, Congresswoman Jam? Well, no, una nalipay gid kita nga ang mga push naton nga mga efforts na-realize na. So, ako gid niya kalipay naton kag pagpasalamat una sa mga end user nga nagtingwa gid nga para mapatigayon ini nga programa sa homeowners ng Barangay Balabago, sa senior citizens, especially sa presidente, yung mga madis, of course sa kagawad ng Duyano. Ay nitanan nga mga efforts hindi man ni mahibalaan ni Kong Jam no nga need nila kung may lugar nga ginatag sa aton kung wala sa collaboration. Well, this is really indeed a state-of-the-art people's center. Why people center? Because this is not Kong Jam's money, hindi man iya ka DPWH, iya ini ka pumuluyo. So nalipay kita that will provide home sa mga homeowners, office nila, and second, para man sa mga senior citizens. What is good with this kay this will benefit not only sang ahensya o kon sang ilang asosasyon, but sang pumuluyo sang Barangay Balabago kag sa mga neighboring barangays. Anong features ini? Kung nakita ninyo siguro ang atop lang mismo. So hindi ka magpati, nga normal siya nga to. Second, importante gid nga sustainable. So kinahanglan gid luwas ang building, kinahanglan may ara kita nga 50 kilowatt nga hybrid solar panel kag 60 kilowatt nga battery para nga hindi na magastong pumuluyo sang ila nga electricity. What is good with this pa? Kay pati ang gym sakop pa sang hybrid naton. And may ara dira nga the conference room nga pwede gamiton sang both sa nga duwa ka asosasyon kag senior citizen. Ang office ng senior citizens, plano nila buhaton nila senior citizens minding center. Kumbaga may ara kung kinanlan nila nga magpaliwaliwa, kinanlan nila maistorya, ma-provide kita sang facilities, hindi lang building. We'll provide them with sofa, we'll provide them with office equipment para at least pag sulod nila, gamito na nila. And ang mga conference room, pwede na hiwatan sang kasal, pwede hiwatan sang bunyag. And if
need, pwede man in-convert sa evacuation center kay may apat kita ka communal kag may apat man ka shower room and may mga pantry man ina. So pagbisita naton kagapon, damo pagigiri pwede mahimo. Kay hambal sa homeowners, ang halin kuno sa Bacolod nakita nila nga aton facility and they want that ang sports kuno nga ginahiwat nila tuig-tuig ang ma-host balabago homeowners naman. So nakita naton ang space, not only basketball, himuon naton FIBA accredited ang ilang court. At the same time, gin-offer naman sa homeowners ng ubrahon volleyball court and tennis court. And sa likod, siling ko, dugangan naton ang mga shower room and mga communal so that it will really serve its purpose. Useless balaan ang sa kabutang na magpatindog ka nga isa lang kasosyon makagamit. So dapat i-ready naton ang community or facilities na disaster resilient ready. We need to adapt to change, no, sang climate change at we need to adapt sa climate change. So amo nang pinaka-core naton nga tinutuyo nga ang mga ginabuhat ni Kong Jamjam nga mga facilities iban ginatamay, tugay ko na matapos, hindi man niya 1.5 million nga rehabilitation, hindi man niya 300 million nga gym nga wala sang pader. So we need to make sure yang aton nga mga purpose ini, ang aton nga mga gamit, may use siya, hindi lang sa isa ka purpose. Nasiling ko bala, dapat wagas, dapat ihatag ang tanan. Because our people deserves the best service. So, kung may patience, gamay lang pag-intindi, gamay lang pag-understand, kaya ang ginabuhat ni Kong Jamjam, this will last until wala na si Kong Jamjam sa serbisyo. Hindi ko gusto na pag-abot sa panahon, may manubli kag matapos ang ako nga ginaobra. Gusto naton, the community will benefit with or without Kong Jamjam. Isa pa gid sa nanotisyara naton ang imo sining nga mga proyekto sa idalom sa imo sini iyang opisina, Office of the Lone District Representative. Nagaano gid kong no mayara gid sang green power. But silingon sina nga mayara gid sang isa ka bahin balangati mayara sang ginatawag sini nga solar energy kiti magsagad kita ka pinaobra karon sa mga building nga kasubong sini kang magdako-dako balayran sa kuryente tito. Kuryente. No, apektuhan man ang tanan pero ti imo you paired it with solar energy, Congresswoman Jam. And solar water nga kuna muna kadako nga facility kulang 50,000 bulan-bulan o kung 40,000 nga sa kuryente. Pero times mo sa 12, that is almost 600,000 na ipas-on mo sa barangay. So kung pwede malang nga malibre, pwede malang tagaan mo sila sa mga bagay para nga mas easy ang maintenance. Amo na ginaisip ni Kong Jamjam, kinanlan ang maintenance, sustainable. Kaya there are mga buildings na nakita nakon na doon hindi na gani magamit sa pilalang ka tuig. So iniya, income generating, pwede nilang iban iparent, may income sila, pwede nila gamiton para sa maintenance ng ila building. Kung gusto nila papintahan nila. So hindi na magastos ng dako ang aton nga mga barangay officials or ang aton nga mga community kung mga end users like sa homeowners. Di may ara kita monthly nga ginapasa sa mga homeowners, kabayad sila 200 to 300. Di kung amo nga facilities, dugangan mo naman 200. Yes. So iniya, may kita pa sila. Kaya nga, libre ng kuryente, pwede pa nila ibaligya ang sobra nila na supplies ng kuryente. So this will be like a great big help not only sa barangay but sa community. Alright, maliko-liko ko gamay lang nga kong last time to siniman nga si Mana do kagapon o sa nagdigan pa ingadlaw may information kami nga nabaton nga meeting ikaw with District Engineer Roy Pacanan kag iban pa nga mga stakeholders para nga tagan sang nagakigo nga atensyon problema ta sa tubig, Congresswoman Jam? Well, actually, nag-meeting kita with RD, no, Joel, and
kay di ipakanan because ang problema sa tubig, ang problema sang baha, importante gid naton nga solusyonan. So hindi kinahanglan nga maghipos lang kita, magpungko lang kita. We need to act on it. So pagkatapos libot, ginalign siya sa FS, Feasibility Studies ng region. So since bag-o ng regional director, he has to know kung ano ang aton nga problema and kung may ara na kita solusyon nga aton ginpresentar sa iya. And he was very happy because ang ginpresentar naton nga solusyon, pag ginpreparar sang planning ng maintenance division sang aton nga district engineering office, nakita ni RD. And because of that good dialogue yesterday, may ara kami shared and common nga vision and mission for him to help us sa pagsolbar sang problema sang baha. Ang isa kadako nga project dira naton, instead nga isa lang siya ka sports center, basi pwede naton buhaton catchment area na kung sa diin pwede siya mag-serve as a detention tank, and at the same time it will begin part nga mangin purpose o kung mag-ara pa siya sang water detection tank. So pwede siya maging source of water sa pila ka adlaw. So because of that meeting yesterday, iya ginmanduan ang iya nga planning to go over about it, to make a plan so that we will present it to the secretary. Timing lang na kay ang budget deliberation sa July and August, so mahingabot ni naton mapasar ma-push. So this is one of the big project nga if ever nga ipakigpakunahan man sa aton nga bag-o nga RD na si RD Joel Limpenko, and of course in cooperation with Iloilo City District Engineering Office headed by Gina Roy Pakanan. So this is something good that we need to not only to achieve, no, gamay nga sakripisyo, gamay nga pag-intindi, but don't worry, now that I am free, I have the freedom to do things, to solve the problem, perennial problem, sang baha, sang tubig, sa syudad, sang Iloilo. Ako, gini nga bagay, nga I'm very positive and optimistic na initanan, malabot naton in a short period of time. Hopefully by 3 years. If not, at least makita nila na may action. I don't want to wait for decades to act on this. Now that I am free, I have the freedom to make sure ng tanan ngayon siya sang gobyerno, mapalipitan naton, mapresentar ang problema, kag aton buliligan, kaupod sa kay Anay Mayor Jed Patrick Mabilog, na subong special advisor to the speaker, dako gid ang role man niya kapag bulig sa aton. Every month, every week nagalupad sa Manila. We've met different agencies nga nakita namon nga makabulig sa aton. So, I mean, one cannot do this alone. But with shared responsibility and many, yes, we can do it. Oh. Ining ano bala kong manami gining idea ining water retention facility, no, kaga do gilalantaw naton dako gid sining mabulig ya pananglitan nga mahuma na ini kong ti ano gi kami malantaw gi kami kung paano inigin tukod kag kung paano kag kung anong disenyo sini Congresswoman Jam. Yes, actually sa Lunes nga adlaw akaupod kay RD, magabisita kami sa site nga akong ginpresentar sa iya. Kaya hindi lang ni site niya sa may lapos ginpresentar ta. Ginpresentar ko man ang sa Mandurriao, ang sa Lapas, and ang sa Molo nga problema. Ang sa Lapas nga problema, nasuguran din naton. Well, in fact, may ara na dira sa detention tank nga diretsyo na sa Barangay de Vinagracia, malusot na sa Halandoni Creek. Ang diri naman sa Lapas na nasuguran naton, hasta lang na sa may Shell Station Lapas. Gatingwa kita, nangayo kita sang pondo kay Secretary and Speaker na madugangan naton pakadto sa may Isat, Gabing Bahada, Burgos, Mabini, Haviliana, diretsyo na dito sa Commission Civil, na kita dito sa may Halandoni Haro. So damo options nga pwede maguan sa tubig for the longest time nga hindi naton makitaan ano ang problema. But once after nga ma-settle taning problema sa mga main naton nga mga drainage, ang barangay officials ginatingwaan naton nga magtingwa man sila nga limpyuhan gid
ang mga respective na mga barangay na mga drainage. And to be watchful sang tanan nga gina-issue nila nga construction permit. Nga may ara enough na tama ginya drainage. Kay may nakita ako dira sa may city nga aton nga obo naga-issue sang mga construction of building nga hindi align with the DPWH. So amo ni ang cost sang pagbaha. To be instance, naga-start ako sa balay sa amiga ko. Ginpakayo na ng drainage dira sa may Southville, baka to si Erson or San Jose. Kung mag-ulan, gabunok ang ulan, grabe ang baha. Why? Kay because ginsirado ang main nga drainage sang pagpatindog sa isa ka balay. So these are the things nga hindi niya trabaho sang DPWH. Trabaho sang barangay officials in collaboration with DPWH. That is why I instructed DE Bakanan and nagpakig-usap ako kay RD Joel that anytime soon, next week or the next after next week, we need to call on all the barangay officials na in charge sa mga construction para nga ma-meeting ang DPWH para matudluan sila, magiyahan sila before sila mag-issue sa any permits sa barangay. Kag-amuman sa city. So ang problema, hindi niya siling nga subong lang. This is a perennial problem nga na-mislook sa pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. All right. Looking forward sa mga solusyon, Sinakong. Thank you so much for giving us time diri sa Bombo Radio. Saluat, good afternoon, Congresswoman Jam, ma'am. Madamo nga salamat, Bombo Cham. God bless Iloilo. Magpadayon ang gugma sa syudad sa Iloilo. There you have it, si Lone District Representative Jam Baronda. Ika namin isang idea sining water retention facility. O kay ti ining water retention facility, isa ini ka structure nga gindisenyo agod temporaryo nga mag-store sang water. Typically ang ginastoryo nga water ang tubig ulan o para nga ma-manage ang pagbaha-baha. O ti ining mga facilities ini Banwa, crucial ini sa flood control. Just like kami diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, kag sa pagkaibalo ko, no, kung madumduman ko pa, may ordinansa kita sinibanwa nga mayara sang hatag bala nga kay gayunan, no? Ang city government, I think, daw kay Councilor Ilistante ining ordinansa nga kung ang isa ka establishmento komersyal may water retention facility, no? Mayara ini siya sang daw tax discount. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ti kung may dugang pagin nga water retention facility, mas labing mayo pagin. Standby na kamo sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isibombot siya Blanco gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga Plazuana de Iloilo. Billboard of Activities for June 22 to 28, 2025. Ang ini nga weekend amo ang ulihing Sabado sang bulan sang Hunyo. But this does not mean that it's the least of all Saturdays of the month. Bangurang Binhi Band is due to entertain you with their great selection of songs sa concert at the Plaza.
coming your way sa June 28, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Max kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agud nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi.
magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang peer. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintuko sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kun kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon again sa inyo tanan mga kabombo. Last Saturday for the month of June. Happy weekend sa inyo dira sa mga nagalagaw-lagaw. Enjoy and be safe. Daw-damog ko nabalaan nga nagalagaw na starting yesterday ang iban subong nagsugod and over the weekend ang paglagaw. Sige, enjoy. 17 minutes after 2 o'clock, and si Tita Regine. Welcome diri sa kahapon lamang program. Today is Saturday, so that means mag-interview kita sa aton nga winner si Deo sang Putotan. Nakaagi naman kamo encounter kay Jesus, kag nakaagi kamo nga ginmilagruhan because siya ginmilagruhan gid. Nabulag ang right eye, but after 2 months, nakakita. God is so good. Istoryahan naton ang ina nga hitabo sa iya nga kagbuhi diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang program. So again, updatein niyo ako, especially sa mga friends naton abroad, nga mga naga-watch dira. Hello, Gid, and good afternoon sa inyo. Ay, ma-remind lang ako, it's a weekend, so I hope you would find time para nga magsulat or magtapos ang inyong mga istorya para nga ipadala nyo na diri sa kahapon lamang program. The easiest way para nga mabaton ko is through email. So email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kung hindi kaya ang mag-email, pwede gyapon nga isulat ang mga kasaysayan kag ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Yari na ang ambahanon from Kija Velez. Ikaw na. Mayong hapon sa tanan, welcome sa kahapon lamang program kaupod, si Tita Regine. Heto ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Na vida con cuidado era con mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitigan at kong puso. Pambubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba alam mo, kita espera. Este mi corazón. Eto'y ba alam mo, que dalia inspirasyon na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga
ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, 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 ikaw na. Sana, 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 ikaw na. Basi ikaw na gidman because today mag-a-announce kita sa aton nga winner para sa sininga simana kag basi ikaw na ina. Kung isa ka sa mga nagpadala sang kasaysayan, nabasahan naton sa sininga simana. So good luck. Well, it is now 22 minutes after 2 o'clock. Again, diri sa kahapon lamang program, ginatamayaw tagid ang tanan nga mga nagaupod sa aton and those enjoying sa ilang paglagaw-lagaw. Ari na aton nga pag-welcome sa aton diri nga bisita, ang ating nga winner si Deo sang Putotan. Good afternoon gid sa imo, Deo. Good afternoon, Tita Regine. Kumusta ikaw? Medyo okay lang. Sige. You considered, no? Sakit tiil ko. Sakit tiil mo nga, aman? Hindi na masyado. Ay, Nakadasma ako pag panaog ko sa series. Ay ko kakita kahams ba, naghaplak gid ako hunday. Ay, tuon. Tinagalakat pa ang bus? Hindi man. Nagapundo na? Okay naman. Ay, nabanyusan ko lang kung gabi. Sige, halong-halong gid kita, ha? Kay sa aton nga edad. Okay. Dapat nagahalong na gid kita. Balikan tang imong istorya. You consider the year 2025 nga hindi gid manami para sa imo kabuhi. Nga man. Siguro inday sa pamatyagan ko lang daw hindi gid manami ang akon year 2025 na nag-abot sa akin kabuhi. Imagine araw ng birthday ko, na-hack akon account, kamalas gid ba? Tulad, i-share ko naman sa inyo ang akon karanasan, ang masubo ko nga karanasan na waay gid nagsulod sa akon kaisipan na nag-abot sa akon kabuhi ang tuman kasakit. Mugani, no? Sige be, istoryahi kami, anong natabo? Nga feeling mo, tama gid ka masakit, kag wala mo gid gina expect nga matabo? Hindi naman sa pagpahambog, tamaan gid akon katinlo sa balay. Hambal gani sa mga amiga ko. Tama, doon day amami nga panglimpyo. Senior ka na. Kung makakita ka gani karamo, kahiga lang sa binit. Baw, ilang inday, hindi takon kaagwanta. Hay na anad, bala ako nga matinlo ang kapaligiran. Wow, dodalon ta ka sa balay. Pwede man. Para magtinlo ang kapaligiran dito. Anyway, so ano yung ginahimo? Di kaya katulok lang kung damo sa mga higo-higo sa palibot. Ko karamo na gabol gid ako ka tissue ko pang damutin sa salog ko sa room ko. Gusto ko tinlo gid. Okay. Tapos isa ka adlaw. So nagtangla ikaw sa Kisame, anong imo nakita? Baw, inday, isa ka adlaw nagtangra ako sa Kisame. Ay abaw, puwerte nagali kahig ko. Insaway ko magkuha ka habon, trapo, kag brush, nagtungtong pa ako sa silya. Nagpaninlo ako. Abaw, inday, umabot ng 3 ka oras ang akon paninlo. Pati Kisame ng
CR ko, gintinluan ko man. 3 ka oras nga tangla-tangla mo? Oo, duay gid ako pahuway, inday. Ay, Kay gusto abaw. ko gid tapusin. Aha. May maintenance ikaw sa high blood? May high blood ka? May ara, may maintenance ako, inday. Okay. Ba daw hindi naman namin, no, nagkakatangla-tangla. Hindi, Kung kaina mo gali. kasi na, oo. Hindi ko no pwede Saka na na ang basta may dugo. high blood ka. Oo, gani. Dire-diretso pa, 3 hours. Siguro Ah, more my than God. 3 hours kada akong tangla. Oo. Di ba man sa lakit liog mo. After that, ano imo ginbatsyag? Pero Friday tong adlaw, nag-ano pa ako, nag-via crosses pa ako. Nabatsyagan ko na, sumasakit ulo ko. Pero ay ko lang gid mind. April 1, 2025, early morning, nakabugtaw ako. Mga 4 a.m. Tamaan, gikasakit ulo ko, daw mabuka. Ginpiyong ko lang mata ko, kay sabi ko, hindi ako magbangon. Hay basi, sabi ko, kung makaturugan ako, madula lang. Nakahigda ako, inday, huwag manabuol. Ang ginawa, ang ginhimo ko, nagbangon ako, mag-adto sa CR. Kaya ang CR ko may salamin. Ginlantaw ko ang wala ko nga mata. Bukas man, may sanag ako nakita. Tapos, kintakpan ko ang wala ko nga mata. Kinlantaw ko ang right eye ko. Shock ako, inday. Nga man? Kay ano tawag nito, paglantaw ko, why ako't makita. Total blackout. Madulom. Kumbaga, wala ako kasanag na nakita. Sa right eye mo? Why gid ako't makita. Tapos, gintanaw ko, anay, ang mata ko sa salamin. Why bala gahulag? Why sa gahulag? Di ba dapat gahulag ang mata mo? Kung ga-open, di ba? Gablink-blink namin mo? Galibot-libot na, why? Ang ginawa ko, ginpiyong ko mata ko, kag magngoy-ngoy, kasi kay bi, tudo-tudo gida ako ni bi, kaya ako malang isa sa kwarto. Tapos, abi mo, kung ano una ko, nga ginhamba pangamoyo, Lord, I love you more than my whole life. Insa ginkuha mo gid ang pinaka-importante nga bahagi sa kabuhi ko. Ang madula, ang kasanag ng akon tuo nga mata. Ano ba ang purpose mo, Lord? Please, bigyan mo ako ng sign kung ano ang himuon ko. Abi mo, inday, hindi ko gid mabaton sa akon sa kaisipan nga isa na ako kabulag. Nakahambal ako sa kaugalingon ko. Mayad pa, mapatay dulang ako kung isa na ako kabulag. Okay. Tapos? Siguro mga around 7 o'clock, kay gasimba kami everyday sa magurang ko. Pag abot na, nakabihis na ako. Ambal ko, mapadoktor kita, nakibot akon magurang. Sabi ko, sakit akon ulo. Pero ay gid ako maghambal, why ako nagpanugid, nga hindi nakakita ang right eye ko. Okay. Nagpanaw kami, tapos nag-abot kami dito sa clinic ni Doc, early pa. Nag-abot si Doc mga around past 10, nag-abot si Doc. Gintanaw na, gin-check na ako. Pagtapos check na sa mata ko, grabe na, ako bagad akong dugaan, kay walaan ko doon, sabi sa akon, wala daw response ang mata ko. Ang right eye lang. Ang right eye ko, Okay. wala daw response. Kumbaga sa wait na dapat ko no, ang tawo nga gamay nga gahulag-hulag daw dapat. Okay. Akon steady lang talaga daw patay balaw. Tapos sambal na sa akon ang excuse me. Sa karon gid nga adlaw, April 1, 2025, tagaan kita referral. I-admit daw ako sa provincial hospital ng Pututan. Bokul ba ano man ako? Sabi ko, no, ay hanang matabo sa akong mata. Lord, please. Hindi man ako pagpabayi. Kung ano man ang mangyari sa akon, ikaw na ang bahala. So, na-admit yun ikaw sa hospital? Oo. Tapos, kin-admit na ako sa hospital. Dakat kami dayon pag-abot ko sa balay. Ranghimos ko dayon bayo. Nakat ako. Gusto ko kasi walang makaalam, pero wala sila nakabalo nga ang akon right eye. Pagit magulang ko, wala na sila kabalo nga hindi nakakita ang right eye ko. Kay gusto ko, hindi siya magsulod doon sa clinic ni Doc. Pero sabi ni Doc sa akon, pasudlan lang kay hindi ko gusto nga mabatian ko. Tapos inday, ang bibig ko, nagkakiwi na. Pero ay ako nagpanugid, uy man ako kakadlaw, kay kung magkadlaw ko mahalata.
So, ang doktor, way kabalong nagakiwi ng imo nga bibig? Balaan na, sabi sa akin, open your mouth. Hindi ko ma-open, hindi. Daw nagaganon. Daga mo na. Sabi na, nagkumanon si Doc. Sabi na, kailangan mo i-admit. Amo nambal na. Okay. Ano tabo sa imo? Gin stroke ikaw? Tapos, pag abot ko naman sa ospital, kailangan ko no, i-monitor ako nga health. Naman ako nga, request naman nga mag-cranial CT scan with contrast. Tapos, mga after 5 days buhay, gali na makuha ang result sang CT scan. Ginkuha lang anay ang initial nga result sang CT scan. Di wala kami ni Doc ng istoryahanay. Tapos tinagwa ako, basta ang hambal sa ako, need mo gid magpa-tanaw sa ophthalmologist. Dapat sa lang ako sa Putotan Hospital magpa-tanaw sa mata ko kasi walang ophthalmologist kay nagbakasyon sa USA. So, my friend ako nga nurse, ginpangitaan ako sa Iloilo. First opinion, kailangan ay patanaw ko. Kaya hindi pwede magdugay kay batyagan ko daw nagadugang, di bala ang labo na wide ako makita. Tapos mapano ko, maskin, maniyo mo ko mapano ako, gatiid-tiid ako, hindi, kaya basi matumba bala ako. Pero ara man ako, libayon, upod ko siya. Naglakat kami, kay gin-refer ako dito. Ang maswerte man, kay ang first nga doktor nga ginkadtuan ko, nga ophthalmologist man, ako ang pinaka-last na patient. Tapos, inday ang akon nga result sa CT scan, hindi man ako kamaan magbasa. Basta, intindihan ko, blindness of the right eye. Pero yung iba doon nga, hindi man ako kaintindi. Okay. Tapos, kinhatag ko pati ang reseta ni Doc na kaklase. Kinhatag ko na doon kay Doc nga first opinion, ginkatunan ng optal. Siguro ginbasa na may idea na siya. Di ako ang pinaka-last na patient. Daw ako na mismo nagtanong inday nga, pagtanaw na sa akin, di ba sa clinic na, dulong. Pagtanaw na sa, sa anang machine, ambal sa akon, ma'am, sorry. Ang, bulagid ko, no, wala na daw chance nga makakita. Aba, tapos, hambal sa imo? Dok, ano ba ang cause nga bulagid ako? Sabi na, alam mo ba yung na mild stroke ka? Why na ako nagsabat? Pero sa isip ko, manaan ko doon. Kaya ako nagsabat, gapamatil ako hambal na siling niya, na mild stroke ka. Okay. Ang iban, half body sabi na, ang dapat, affected. Pero imo, ang right eye mo, amo na ang ginigo sang imo mild stroke. Tiway na ako naghambal, sabi ko, Doc? Sabi na, wala na daw chance. Amo nang hambal niya? Makakita. Amo gidaya hambal. Tapos, hambal niya sa akin, balik ka sa akin, kay i-monitor natin ang left eye mo, kay basi mahawaan ko no, amo na siya. Pero inday way ako nagbalik, ang ginawa ko, nag-call ako sa doktor ko nga itong nagreseta ka bulong. Sabi ko, Doc, pwede ka pangayo second opinion? Ay, pwede gid. Sabi ko, Doc, nang gintagaan ako pangalan, makadto daw ako dito. Sa doktor? Nagkadto ko agad the following, nagkadto ko, hindi ako gusto, inday nga magdugay mo. Tapos, hindi pwede nga makadto ka dito nga wala ka appointment. Kaya pagkadto ko doon, useless lang ang adlaw, kay ginagpalista ko, anay. Sabi ko, ma'am, pwede bukas. Sabi na, hindi pwede, kay may operation daw siya, 3. Sabi ko, sige, mahulat la ako kung kailan. Pero, sige, ang take ko ng bulong. Okay. Nga ginhatag sa ako ni Doc nga gid ka klase nga ginbakal ko, ay nalipatan ko, abi mo, inday, paghambal ni Doc sa akin nga, wala na chance nga makakita yung right eye ko. Tinabakal ko ng tanan nga bulong, kaklase, mga worth 9,000 plus. Wow. Alam mo, nagbitaw-gid ako, sabi ko, useless, malanggalit ang mga bulong, pamakal ko, hindi na ako mag-inom. Sabi ko sa, ang akon upod, akon nga libayon, nga agot namon. Sabi na kay very, man na siya, religious, kay nagatits man na siya ng katekes sa Putotan, active man siya. Sabi na sa akin, manay, ara man si Lord katabi mo Sabi na nga, nawalan ka na ba ng pag-asa? Sabi ko, hindi naman. Kung iinom lang naman akong ang kaklase nga bulong, tapos wala naman chance pala nga
makakita ang right eye ko. Ti, why nga inumin ko pati, hindi nala ko mag-inom. Tapos kinkupaan niya ako kag maghibi. Pagwa na mo doon sa clinic sang doktor. Kaya duwa na ka doktor sa naghambal sa imo nga hindi na, wala nag-response ang imo ay. Ang isa naman niya naghambal nga wala nagitsansa. So anong nangin balatsagon mo? Amo gid na ihambal. Pero sabi ko lang sa isip ko, Lord, hindi ko gusto mabulag. Gamo pa ako, pero naghambal ko lang sa iya kay Doc nga first nga sabi ko, Doc, di ko na ano pagbuot ni Lord, batunon ko. Sabi na, balik ka gid ha, kay i-monitor natin ang left eye mo. Ang nahambal niya, pero wala ako nagbala. After 1 month, sabi na, balik ka gid kay i-check natin imo nga left eye. Pero hindi ako kumbinsido, nagpanawag ko kay Doc. Amo to gintagaan niya ko another duman nga ophthalmologist nga specialist sa nerve. Tapos, sabi ko, pagkadto ko dito, wow, agad-agad, sabi niya, ipalaboratory daw ang dalawang eye ko. Tinamangkot ko, inday, kung pila bala ang bayad, ti si kulang akong kwarta, kay bagulat akong kabakal ka akong bulong, mga kulang-kulang 10,000 mo. Ginuntatan mo gid man ang pag-inom sang bulong? Ha? Ginuntatan mo gid man ang pag-inom sang bulong? Wala ako ginuntatan, kay bukupaan ako sang dibayon. Sige, padayon mo man. Sige man, inom ko. Tapos? Tigin laboratory. Ang dala ko nga kwarta, 6,000 na lang. Sabi ko sa manghod ko, libayon ko. Pamangkutaan na, kung pila. Kay basi mapahiya, bala kita karon kulang akong kwarta. Siling na, 2,525, 3,500. Pero sabi ko, ma'am, senior ako. Sabi na, 3,500 na lang daw. Amo to nagtuloy ako nga CT scan. Ay, gin laboratory ako nga ay. Tapos, hindi ko dahil nakuha ang result, kay may ginoperahan naman si Doc, duha. So, nagulat pagid ako the following day kung ano ang result. Dayon? June 2, so nagbalik ikaw sa doktor, anong natabo? Why, pa ko kabalik atod. Tapos, gintawgan ko anay Doc, sabi na sa akon, the following day, nagtawagan ako na, sabi na, ma'am, ang result sang imong laboratory, ginhambal na naman ang doktor nga kadtuan ko. Tapos, nang palitan daw ako nga nga salamin. Sabi na, kadto ka naman ulit sa isa ka doktor para sa new eyeglasses mo. Sabi ko, bag-uni akong salamin, 3 months pa lang akong gamit. Pero sige lang, sabi ko, oo. Amo to. Tapos, sige, di ba, hindi, sige, inom ko kabulong. Siguro mga 4 days na take ko kabulong kay damo-damo ang bulong ko. May ara nga 3 times a day, may ara nga 2 times a day. Daw nagbungol gani ako inday kay kung damo-damo mga taas pa biya doses tag 600 milligrams, tag 300 hindi ko kaya daw nagbungol ako. Pero isa kahapon kaysa idalom ako nagahigda, kaysa kwarto ko init, isa kahapon nakibot ako, abi ko, ano lang bala ko, nagadamgo. Naramdaman ko ganda na inday nga, may nag-spark. Daw mga gagmay lang nga kasanag sa akong nga right eye. Nagbangon ako. Tapos sabi ko, my Lord and my God, Holy Spirit, naramdaman ko gid, ari ka sa puso kag isipan ko. Amo na dya ang sign nga ginapangayo ko sa imo. Waay mo gid ako ginpabay may mission pa ako sa kabuhi. Amo na ginhambal ko. Pero wala gid ako nagpanugid. Nga, may nakita na akong kasanag sa left eye ko. Sa left eye or sa right eye ko? eye? Kaya ako nagpanugid. Basta gayom-yuhom lang ako. Sabi ko, ay ala Lord, kanami gali no. Punta imtim ka gali nga nagapangamuyo. Kinaano mo gid gali. Gapamati gid siya. So ano imo ginhimo? Why mo ginistorya ang imo doktor? Tapos abi mo, hindi yun alam ni Doc nga naghatag sa ako ng bulong na hinduay na sa kabalo nga ang right eye ko nakakita. Sa next week pa ako mabalik dito. After 3 months daw mabalik ako. Why pa na sa kabalo nga ang right eye ko nakakita na. So, wala sang doktor nga nakahibalo? Why pa ako kabalik? Inday, basta sabi sa akon, ubusin mo lang tong bulong nga nga ginreseta. Tapos, June 2, ginpabalik na ako. Gintawagan ako sa secretary nga na follow-up, check-up. Tapos, siya ako, sabi ko, thankful gid ako kay Lord, kay successful gid
nga nakakita gid nga akon nga right eye. Ay, praise God. So subong makakita na gid totally ang right eye mo. Inday. May gamay lang dire. Siguro ano na siya yung may nagatubo nga katarak. Aha. Basta ang hambal sa ako ni Doc, tagaan ang ginrestahan ako ng drops. Good for 6 months na ang gamit ko. Tapos vitamins sa pagid nga good for 6 months. Tuloy-tuloy lang daw. So kabalo na siya nga makakita ng right eye mo. Oo. Sana gid ta nakatama. So subong makakita na gid na? Nakakita gid na. Ang ginapray ko lang dapat hindi na matuloy yung katarak na katubo. So pila ka bulan nga hindi makakita ang imong right eye kag nagbalik ang kasanag? Yes. Balaan mo inday, total blackout kita na, as in bulag kita na. Kung makita mo ako lang tawon mo kinday, akon mata daw ibaan ang kulay, walahaw. Oo, tapos ay kita nagahulag. Abi mo magtulok ako kanis magulang ko ay kong panugid. Nagatulok ako sa idalom. Kay basi mapansin niya bala. Pero may pakaisa ako nga sabi na, ay hala inday tawag sa akon. Daw bulag ka gidmon. Tapos nagahibi ako, gahibi man siya, sabi ko kananda, hindi ka mo maghibi, kay kung mapatay ako, wala na ka mong iluha. Kay gahibi ako, kay sabi ko, paano na lang kung di magbalik ako ng kasanag sang ako ng right eye. Di sabtanay akong pamangkot, pila ka bulan, hindi ka makakita ang right eye mo kag nagbalik ang kasanag. Ay, kadasig lang inday, pagpa-check up ko, nga tong nagreseta, 4 days. 4 days nga inom ko kabulong. Ato isa kahapon nga, nabatsyagan ko gid nga may nag-spark nga liwanag sa mata ko, nga gulpi ako nagbangon, tapos naghibi ako nga naghambal ako nga my Lord and my God. Holy Spirit, nabatsyagan ko gid, ari ka sa puso at isipan ko. Kasi lamig ako naramnaman inday, as in lamig gid. Sabi ko mainit ang panahon pero ginalamigan ako. Balaan ko gid, sabi ko ara si Holy Spirit sa akon nga ano. So for 4 days lang? 4 days lang ang take ko ng bulong, pero inday, ano man, buhay man to kay April 2. April 2, hindi naman ko dayo nag-ano mo, ay man ko dayo nagpatawag nito, nagpatanaw, bala sa oktal, daw nagparapahuway ko, anay. Huway ka may nakita sa amo to nga mga time. Okay. But you are saying 4 days? 4 days lang nagbalik dayon? Oo, ko lang kabulong. Or spark pa lang ang imo nga nabatsyagan. Hindi pa gid nga totally na-restore ang eyesight mo. Tapos basta naan mo lang ako, parang everyday bala batsyagan ko daw. Tapos ang mata ko daw kapirot, daw kapirot pala akong mata. Basta dasigid siya iyang ano. Kaysa sulat mo naghambal ka 2 months after kag nakakita ang imo nga right eye. Pero ang spark, bali 4 days after? 4 days after 4 days, ang spark na anang kita ko nga nag-spark sa mata ko nga gagmay, gid bila nga daw yellow, nga daw, nag-spark. Pero hindi pa gid totally nga so anong development every day? Gamay nga makita. Every day may ara ka na nga makita-kita, doon mo na. Batsyagan ko gid, sabi ko daw, may nakitaan daw ako nga kasanag. Pero kahit gagmay daw mga bilog-bilog, nga yellow, anong color daw, gold na. So saan mo na batsyagan nga na fully restore na gid ang imo eyes sa right eye? Pagbalik ko sa kay Doc nga magpa-check up, so that's after 1 month? Sanag gid akong mata. Okay. So na-restore ang imo gid nga eyesight totally? Do hindi ako magpati. Alright. So anong imo nangin balatyagon? Anong nangin epekto sini sa imo sang imo nga ginagyan? Grabe gid akong prayer inday. Hibi lang ako nga hibi. Hindi man ako pwede magbasol kay Lord. Sabi ko, alam mo, ginatanong ko, Lord, ano ginhimo ko nga sala? Nga amo gid ni ginhatag mo sa ako nang. Pero di ba bad nga ginabasol mo ang Ginoo? Sabi ko, nga amo gid ni iya ginkuha sa akon. Kay pero malan ko, sabi ko ganon. Kung di gid man magbalik, alam mo na, sabi ko sa self ko, kung di gid man magbalik, parang hindi man ako totally nagtampo. Hindi na ako, sabi ko, poway na ako, hindi na ako baladak bakon. Amo man lang gali dya. Tapos yung tagaan ako amo ni. Ibig sabihin daw, medyo nabawasan na akong faith. Pero hindi naman ano. Kaya lang may friend ako nga naghambal nga, kailangan ang imo faith buogid. Amo to daw nabuhay naman ako. Okay, sige.
Nagasulod man sa isip mo, ano ayhan ang mensahe ni Lord sa imo? Nga amo to ang natabo sa imo, nga amo to ang imo ginagyan. Sabton mo na ha. Aton nga pamangkot sa imo sa papanumbalik sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 2:45. This is Tita Regine, kaupod naton dire si Deo sang putotan. Magapanumbalik ang kay LP pagkatapos ng pinaka-maimportante nga mga pahibalo. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga maka. Suwala di Iloilo. Billboard of Activities for June 22 to 28, 2025. Ang ini nga weekend amo ang ulihing nga Sabado sang bulan sang Hunyo. But this does not mean that it's the least of all Saturdays of the month. Bangon ang Binhi Band is due to entertain you with their great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa June 28, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay kita diri sa kahapon lamang program balikan taman diri si Deo sang putotan. So Deo, ano ang sa pamatyag mo, no? Ano ang nangin mensahe sini sa imo sang Ginoo kag paano ini nga naka-impact sa imo nga pagtuo kay ti 2 ka doctors at first naghambal nga wala na tsansa. Daw hindi na gid ma-restore ang imo nga eyesight, but only after 4 days may spark ikaw nga nakita and then amat-amat nga nagbalik ang imo nga pananawan. So ano ang imo nga pagbatyag sini? Ano ang pag-intindi mo sini kag ano ang naging impact sini sa imo nga pagtuo sa ato nga Ginoo? Ang mahambal ko lang, listen with your heart and you will discover and understand God's message. Kailangan mangamuyo, kung magpangamuyo kataimtim gid nga ginapangayo mo kay Lord kung ano ang kailangan mo. Yung sinasabi nilang faith is the belief what is God. Faith is not the belief that God will do what you want. It is the belief that God will do what is right. Kumbaga kahit pangayo kita ng pangayo kay Lord, kung hindi mo naman kailangan nga dapat, hindi naman pag-ihatag sa iyo mo. Ihatag na sa imo ang tama, katulad sa ginapangayo kay Lord. Ano sa mo? Marami akong ginapangayo kay Lord, pero maaway naman ginhatag. Pero itong nangyari sa buhay ko, ginpangayo kay Lord, thankful gid ako, kay ginpamatian na gid ang pangamuyo ko.
Gani mga kung ano man ang mga trials nga nag-abot sa aton kabuhi, hindi gid kita mawala ng pag-asa. Basta surrender everything sa aton mahal nga Dios, kay hindi nagigita pagpabayaan, kag hindi kita magdula ng pag-asa, tiwala o kaya paglaom, kay siya na ang bahala sa aton kung ano ang plano niya sa aton. Bear in mind that prayers is the best medicine in our daily life. Amen. So pagkakita liwat sa imo right eye, ginakabig mo ini nga isa ka milagro. Day? Okay. Siling ko pagkakita liwat sa imo nga right eye, ang pag-restore sa imo eyesight, ginakabig mo bala ini nga isa ka milagro? You think ginmilagrohan ikaw? Hindi ko masyadong klaro. Okay. Sige. Gapamangkot lang ako, konsiling ko, ang pagpanumbalik sang ing kasanag sa imo nga right eye nga ti gindeclare na yan, no? Sang duwa ka doctors nga ti bulag ka na gid, hindi na makita, no? Although may mga bulong ikaw nga gintake, para sa imo, is this a miracle? Yes. Yes, Inday. Miracle talaga. I see. Okay. Kag na mas nagbakod, no, ang imo nga faith, ang imo nga pagtuo. All right. Sige. So ano ang ginbilin sini sa imo sa kabuhi mo subong sang sini nga experience mo? Though this is a really clear encounter with the Lord, no? Kag kanami lang gid. Sa akon na subong sa nangyari sa buhay ko, Inday, basta kaya ko lang gawin ko kung ano ang nararapat. Kag di ba permi ako absent sa among service ministry, gawa ng dami kong sakit, kung ano lang naramdaman ko. Ngayon sabi ko, promise ko na tuloy-tuloy ko na kung ano ang nasa isip ko, gawin ko na. Kailangan, sabi ko, sa nangyari sa buhay ko na ganito, 100% sobra pang akon nga faith kay Lord. Tama gid bala kung taimtim ka nga nagapangamuyo, hindi na gid ikaw pabahian. Kung ano ginapangayo mo, ihatag niya gid. Okay, so you're going to give back by serving Him. Yes. Okay. Anong leg mo pasalamatan? May gusto ka nga pasalamatan sa Ginoo? Mahambal ko lang sa mga tanan nga mga classmates ko, mga KLP lovers, mga suki listeners nga nagapamati ngayon. Ang mahambal ko lang sa nangyari sa akin, gusto ko man sana makarelate kayo na hindi kita magdula ng paglaom, kung ano man ang mga trials na nag-aabot sa aton kabuhi, basta pray lang kita kay hindi nagkita pagpabayaan. Alright. Maraming salamat sa imo, Deo sang putotan, sa pag-share mo diri sang miraculous thing nga natabo sa imo nga kabuhi and kabay nga ti ang imo nga eyesight. As of this time, ginainom ka pa nga bulong? Mapa-check up ka pa? Nagpa-check up ka pa? After by November mabalik ako, pero sa sa mga bulong ko nga nainom next week mabalik ako doon kay Doc. Sige. So let's hope 100% nga mag-aayo gid ang imo nga mata. Tuloy-tuloy. Yes. So salamat gid. We're very happy sa natabo nga ina sa imo and just keep the faith. There you go, mga kabombo. Ang aton nga winner si Deo sang putotan. May liyag ka nga tamyawon, Deo? Okay, sige, wala na. Nagahulat ang imo nga. God bless us all. Alright, salamat man and God bless you. Nagahulat ang imo nga 1,000 pesos nga cash prize bilang winner diri sa kahapon lamang program. Mga kabombo, sinuayhan ang aton next nga ma-interview diri sa kahapon lamang program and will also receive 1,000 pesos nga cash. Inyo mahibaluan sa pagpanabalik sa kahapon lamang program with Tita Regine. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, lika. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sa istorya dira, pwede kang nga ma-share through email sa liwat sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kamayin. Kagipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope to receive your stories next week. Gani sa mga tagpalamati naton dira. Don't just stay as listeners. Be a contributor. Be a letter sender. Diri sa kahapon lamang program. Kag ipaambit man sa amon ang inyong mga inagyan sa kabuhi nga we believe very inspiring gid kag magkahatagid sa aton sa mga kasanaggan sa aton tanan. Kami diri sa kahapon lamang program sa mga nagaupod sa aton. So share with us your stories and be a part sa kahapon lamang program. Congratulations our next winner to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed sa Bulanasang Hulyo. Next Saturday, July, ang pag-interview natin sa imo. First Saturday, kung di ako magsala, is July 5, gidman. Hindi ko pa makita ang sa calendar diri. At anyway, basta Sabado dala ka lang sa imo nga ID. Congratulations, ikaw ang ating winner for this week. Tomas Sang Maasin. Again, winner naton para sa siningang semana, si Tomas Sang Maasin. With that, mga kabombo, nagpasalamat din ako sa inyo tanan. Enjoy lang whatever it is that you're doing, nagalagaw-lagaw man ka mo or staying at home. Enjoy life. And keep on loving. Smile. Maraming salamat sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Of course, magasunod na ang inyong paborito ng mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Up next, si Tuyang Ermitanya and then ang Provincial Jail kag pagasundan sang Dear Diary. Let's enjoy! Mga kabombo, balikay kita on Monday. Sa liwat, this is Tita Regine. Madaming salamat. Good afternoon and God bless.